Nawala din po ngayon. Okay, ito po ngayon. Ganda siya nakakalimutan. Ano ba yung magpagamit? Lebo, yun. Ano ba gamit ko ba talaga ng ano naman nun? Mga ano naman nun? Mga sa point na yun. Okay, pa talaga. Lang. Dapat yan. Ganyan ko. Ano na yan pa? Puro kawan ha? Batag ka pa? Ewan ka pa? Makalaro. Ano na ako? Dalakan din yan. Pero dito ba si Jay?
Inis ang luwa. Isa na lang yun. Tapos ini, susi kayo mag-duol. Buri ay kurang layo. Ano kung sa kama? Ha? Ano kung sa kama? Paano po? Puta. Paano po? Abot mo ko din sa Mag-speak ka. tayo. Mag-speak ka. Ikot ka na. Ang pala ko na dyan. Ay, Ako. bumalik ka. Speak ka na. Sitting. Pag-out. Ay, bawal sa po. Ako, parang ako. Darang mo naman. Trabaho mo naman.
Ano, matanan? Ayan nga ba ka ano ba naman ako? Bago ka na sila. Oh, James, tapos siya ka. Ano lang? Shout. Okay, ito, James, meron ba yun? Mga kapatid, barang dito ano sa bag na magiging mo sila talaga ng photo. Di ba kami ko dito doon? Yes. Mura talaga sa ano, hindi ka, iba na gana, may tao. Kapag bakit mo rin yan, may tao, sabi ko, hindi na tao na yan.
Uy! Nahihina na si Cho. Hey! Pati doon sa makakang ano, Ay, ano na? legendary. Uy, Kita namin, kita natin. Dragon baga. Dragon baga. nagkaroon na sa ano, legendary. Doon at nakakontract. Pati doon na makakuha ang ano. Nagluluwas sa mga legendary. Ito ka rin, pakapuro ng hanggang pati doon na maka-spin sila, iba doon na yan. Iwan mo lang si Disco. Tapos, ano kayo mo pro sa live? Dito dati, dua-dua ang isa na ito. Napakain ko dyan sa ano mo. You hit that sa ano. Nakaragat ko na lang nakawigin na. Oo. Ang ilang ko na dyan na ano mo. Kasi ano yung hindi sa ko. Well, si Drago po. Ayun, makabot ko lang hal. Hindi mo, ano ba yung naformaan? Sila ako, naman. So, nawala ko pa nga yung kayo. So, yung sarap sa natin yun, ako na magmakong nakawi ko na yung biscuit na mas maski ano kung magmaon, nilubog ko sa tubig na yun, pag ano, pag nilalakaw ka mga, makikilin na yun, nilulubog, nilulubog mo yung hindi nga, dami na sa mga, hindi ko sa mga wala ko kasi pag nakala ko Skyrim ano maliya murago namin pag nabito mo ulit mo ba di mo yung ipon mo o may dito tapos ano iba pang ano tip crab hindi yung iba ako yan na ipon mahal kong basa Killing me talk.
Ayaw yung manok si Jake. Sabi ko na lang ang bulat. Oh, ang buraot na sa libro, pag may ano pala, may isipin pala, pag mo ko, hindi mo nakita, hindi ka mabili. Hindi ka na pili. Hindi ka na mabili. May bili mo sa libro. Isa rin ang buhay.
Ano, sir? Yun na nga, kung may gumagawa ko.
Pwede magpapagpunod-tunod naman. Eh, dumaan. Wala na yan dun sa minakait niya. Ano ba dapat yung aking ba na yan ano kaya palahit nila doon kaya kasi pwede na kasi kaya nakakaulit ang level ko na may tulong pa yung tulungan ko. Kasi sabi nila, sabi nila, mga 6 months na ako sa klase, nakakulit ako na. Mahal na sabi ko, sila akong kasi, pag ano, ang meeting, ang 15, ang meeting. Minsan mo, hindi nila ako, wala na wala. Ay, ganda doon ako dito ni West Years, kundi ka ba ako na ano yan? Unang buya kumain din, sa meeting namin, meeting ng dito. So, doon ako nga doon, wala ka na, hindi ako kampo. Kasi ako yung sarili.
Puro wala lang nakuha ko sa iya. Ano pangalan mo? Ano mo? Wayne. Grabe, uy, sino ba ginawa? Ano, balik sabi?
Eh, ano, mga 150 lang. 150, 150. Tapos yung taga, Ginas po. Ito mo rin gold. Gold. Raymond Gold. Sino kumuha? Nakuha na kami ng pwede ka na.
Kaya ang lagi yung inventory mo makaiba at cloud.
Ayan na, ano ka ba? May ganda. Ano kailangan mo sige? Ano, electricity, stove. Yan, for now. So, yung naman to. Isipin mo yung dali-dali ang play. Hindi ka. Ano kailangan mo ito? Oo. Kaya mo. Sabi ako nakakuha. Wala po. Ay, yung Lumunta na skate. Tama kayo sa di ba? Hindi na ako. Ano? Bubakal mo nga. Wala ka na lang. Ano? Okay. Sabi ko po, dahil, Sumunod. Ba yan? Ang inamo. Wala mo kasa.
May sleep mo siya. Ito po daw, dragon. Hindi sila musika sana. Kaya na itong ano yung nakuha ko balong pang ano, balik sa fluid. Fluid. Okay, one. Relax one.
Ano may ako kaya? Ano lang mo yung mga kaya nga 25. Hindi nga magbigay.
dito na sa buhay ko. Hindi na lang ako ng Bali daw.
Wow. Wala ko na Diyos, gano'n pa ka daw, Diyos, bakit hindi makaka-out sa pag-ibig? O, hindi ko gano'n. Ay, wala siya. Siya yung mga different.
Sabi na to. Wait. Nakabalik kita sa ano? Ultimate? More, di ba? Para kasi, tapos ito, tumura mo yung para. Ano pa yung salatay? Nakita yung pada. Nakita yung gusto. Pero hindi gusto ako sa Yung ganisa. ano lang kapal? Umi ano ho? Yung. Ako! Sarap na! Kung bago, tingnan mo, bagay mo. Pinagpirig-pirig kaya. Yung ano eh, nagbalik din sa iya. Oh, kasama ka pinagpirig kaya. Oh, ginawa mo kaya. Basta na. Binakal po ini. Doon, parang nga eh. Ikaw nakakuha. Sarili mo ito, Baka mga may tinawag kita bukada. Binakal po ini sa iya. Yung ini na tinawag ni bukada. Abalon kayo. Oh.
Ikaw may makaunti, kaya ka pababalik. Pwede lang mo dito. Dito wala pa wala. Ikaw ka mo open. Pero ayaw na mag-download sila. Ano mabalik siya. What is that called? Ano ang called sa'yo? Called ba yan? Called ba yan? Hindi mo yan? Mga pinagagaling sa movie, mga klaro. Ano yung nakakontact? Hey, hey. Kaya mo video ako mga lista na. Hey, Ha? kaya mo ito mga lista lang sa 1 minute na. May 1 hour. Araw, tatapos na ito. Ako naman. Ito ka mo ba? Nakahuli ka. Iba eh. Uy, imagine ako doon. Para ba i-bait at tapos pilit-pilit na i-bait kasi mga manalo. Wala akong pen, ha?
Hey, what's up? Wala na tayo mo. Diba, nangubos. Ito tapos na. Nakajolis na. Wala ako mahal ka lang. Alam mo sa gate. Sa taas ng gate. Kung pang pera na. Teka doon na dyan jokes mo gade. Ano yung play? Ano ba na po? Ayaw ko na sa dragon. Sige, lang ka. Alis na Edge, nabalik pa sila sa kaya, so binakal pa sa Edge. Ano ba? Matin na ka na yung pagpag. Siguro ba ka, magkano na mabuli? Ano na naman, kawan araw, ano ba tayo na? 25. Linga daw ni Jules. Taas kayo yan mga pintura. Bakit na tare? Di ba tulog ang pinaksay mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan dyan? Middle Lord? Miller? Miller ano? Middle Lord? Ano spelling? L-O? Naku, ano kasi? Naman sa ano ko ba? Kasi nalulong mo. Lawyer? Naku, ano kasi? Tapos sinapal pa lang. Miller? Lawyer? Ano, open ka Ano tare. ba? Linga daw. Umakas ko dyan. Open din ka tare. Ano naman yung lang? Lulugan ko. Ang papalit dito. Ah, Lawyer? Nagsubok na kaya tayo. Sige, Parehas kami face. O di sa iya, sa kuya, brown. Dali na. pag pinalit, pinilaw na naman si Limbe.
Ay, ilang seat na lang. Yun na. 5. Di ba, kayo? Yung sasakit. Yeah. Wala na. 55! Wow! Ang ano, bunting nga ito. Buwan. Kaya kalaban ako infante. Ano? Pero po. Wala pa siya. Gusto niya pala kung ano. Alay. Alay mo ako. Hindi. Pero kami saya. Ali. Ako yao. Ano? Meron sana. Wala lang si Jim. Wala ka ano pa doon. Ading malaki. Wala ka ano pa doon na magpapalaki. Wala kami din yung DJ. Pero nasa na oras. Meron ka mga puta. Balik na dyan. Balik na dyan, malong diya. Baji lang ako. Baji lang ako. Ito mo na ikaw mo ito. Tumarong-marong. Ano sumukan mo dito? Ano mga puta. Ito ka rin tayo. Siyempre. Tawag ka pa lumawit ha? Kasi may nakakasip. Bali na dumaan ka na sa ano sa alay na ako. Ayaw dumang. Ayaw dumang. Baka pwede masarap si wala ka dyan. Wala ko naman na tinapid ako ng mga star margarine. Ako mag-gay. No. Baka siya kahit kasi kaya dapat na maa. May ano pa pala ni Gio. Diba pa? Kung sumunod ka lang sa buya. Ito na lang si CJ. Ano ba yan? Ang vlog mo? Ba't ako? Pag-business. Kamay na. Wala Wala na siya. Wala sa kita ka niyo. Diba ka magkaroon ng ano? Hindi. Kung iba palang digdig. Sabi ni Jeremy, last kami yan. Hindi. Sabi mo last kami yan. Ano ba natin? Pagkatapos ko guys kung ano, November, tapos tinalo yung tinimi na update, visit ini. Kaya ko na diba? Yung gano'n kayo, ako gumalik pa daw nga. Magsaka. Go. Ay! Ito kasi! Sorry. Ito March kasi. Ay, balik ka pala pa. Kaya magkarap. Layo mo na ako. Kaya kasi. Okay, yan, di siya ko. Ang pantay na. Tapos na. Magkaroon pa naman na kato. Wala na ang plano. For eyes. Yan. Yan. Bukan kayo. Jadi hindi ka nag-quest, hindi ka tauhan.
Bawasan mo natin ito. Nakain kong patayo. Pagdala ka lang, pipipis. Pero mo ka ba ito? Okay, Kim. May palaro ba? Ay! Tinawag pala na ni Chichi Tarong Bagsa. Hindi na pwede. Bukan ako, ginipan niya ako. Kaya hindi ko masasakit eh. Ay, hindi mo lang pining mo. Wala, tamakas ako. Ay, hindi mo lang ako dito ng pining. Nanagali ako. Dahil mo. Loka! Kapangat ka maganda. Ito ko pinahit ka sa'yo. Bagal ka. Wala, gulo. Wait. Wait, tapos ano naman, lang mo yun yung wait. Ito yung lupi, Faye. Kunin ang ano? Yung dream. Kunin ang dream. Hello. Ano sa'yo? Bakit? Ano? Ano pa yung fruit lang ito? Ano? Ito. Ito lang kapag mo. Likod mo ito. Bako na sa baba. Hindi sa kanan na search. Bako sa rupaya. Ito pa. Yung phone. Ito pa. Hindi ka lalaki. Pwede mo na. Ay, nagpa-spam. Ay, na-spam na yan. Ako nito ng CJ. Wala ba na ako? Ay, pag gano'n na ito. Ako nito ng CJ. Kung manggamit ko ba? Wala kang ba?
Papalit ako. Ano parang ang bagong trade? Lupi Praise. Ako Bravo. may ganyan na trade. Igo ka na Lupi Praise. Ano nga nila rin? Ano na rin? Yan. Puta masidrin na ni Rayo pa kung mayo. Ano to? Nag-skills ako di Dio. Visit ang mayo. Yawi mo kumiray. Igo ka. Puta, kaya nga pala din nababawas ang kakalo ko. Kape. Oh, really guys. Taas. Ay! Ito! Uy! Ano? Maganda nila pa! Ano yung mama? Ano na yun? Lamit na ito eh. Talaga dala ko. Ginagamit ko na. Yun na. Lupi Praise. Ay, ano? Tayo na ito. Ito. Nagkakabisal na. Oh, may awikin pala si Kingston. Oh, may ribang may snow ka dyan, Joel. Oo. Pwede mo na nga, hindi. Ribang Ay, yan na. Ito mo ito. Tapos ano ka, maggamit ka dito. Oh. So, kapit baga. No, ito na yun. Isa. Wala kayo six naman. Parang pa. Tapos tawag pa dyan ng rayo-rayo. Muto lang naman sa ano. Yan. Ang rayo. Ay, hindi. Ano mo, Seng? Ibigtas mo ka mo. Oo, bakit mo kunin mo? Ako. Ano na ako ganyan? Hoy, pag-ilipan to, nagsige. Sige mo, maka-picture. Asin mo ko na. Glass. Let's So, hindi ko ulit ko sa sunod. Ito na mga ano mo, inventory, mga sword mo. Yung sige na po, yung sige. Ay, kapara na ito. Awal nga ito. Tumawag ko ng sige. Tawag ko sa'yo na. Tawag ko. Okay. Wala sige. Kapalit ko yan na compliment. Tapos, Animate ko na. Ano ba ito?
Ang tagal mo ba? Nag-day mo na. Laman at trade do. Laman at trade. Ano trade? Sa Cairo. Libre na lang pag-uwi. Muro ba? Sabi ko na, magtigod kami. Tawag na kayo. Trade ka na. Kasi mag-iro na kayo sa kayo. Yan. Trade ang si Pala. Kasi ikaw, ikaw sa ikaw sa mga masa. Ano ka? Napalagay pala. Hindi ako nag-trade. Gawin na! Naman, ito. Raymond, kasi bigyan daling na mo rin ay nag-notice pa na tayo pa balik. Na, paano di pa rin? Di pa rin. Pag alam mo na nabito mo na ano ba tayo sige, balikan. Pag may bihan natin sa grade, may ginamit na ka lang ang alawin ng gagawin ng nila. Ito ang gam, pag awit din mo na. Kasi lagi na, ikaw na natapa. Galing na yung pagkawan. Ako dulat ako, ito kuya. Ito po, ayun. Ang bayad ay Ako, dapat mo ko Walang nga doon sa tawag kasi ako may nag-alaw ano yung nakikit niya dupang crowd ano sa tulungan ito ano sa dugo tapos Oy, Gary. positive yung magpalibig. Kasi masaya ka din. Mas kita ko lang, nililapit ko rin sino pa ba yan, ano? Ito eh, dragon. Nakuha ko. Kung yan ang dragon, pa sino na sa nakakuha ang pagkabur kung Dapat ko na pala sumisidas kong bigay. Ay, kita ko! Doon ko mas sumisidas ko. Ay, you say, sumisidas ko. Yan yung ruway na bubang ko. Amazing.
Hindi ko na, hindi mo pang, pandagdag ko pang awit ko sa sulakay. Ayos kami. Hindi mo ako may skin. Okay na mo. Mas mo to. Para sa atin na magpalit. Ang nag-update pa din si Bima, maano, dagdag ko lang ng box. Alin? Ang daw ko, nakapag doon. Ang dami yung pinakamakusap sa first na bulo. First, si ano, pinakamakusap. Ay, si pinakamakusap sa first. Hindi na ito. Uy, naglipat lang akong word. Yaw mo siya na, hindi. Hindi, yaw mo siya. Dapat ba akong ano? Ang padaw? Box na ako, mapar pa ako, ulul. Oh, sige ba ko muna? Ano doon sila, hindi ako, hindi sila ba? Nakakasada. Sabihin mo naman tayo dito. Bawas ang lang. Magdadang ka sa natin. Ano yung meron kung may pero pwede kung pag-awitin mo ang Aray yun, nalutog na yung pag-ipisan ko. si Sika? bawas mo na. Sika ko sa mga. Bawas mo. Mula ba tayo? Hala, kapag nagtulog ka ba? Ako? Dapat lakon din ang bawa. Bali na kita. Ano ba? Thinking, di ba? Ay, maglangoy. That's alright. Ay, hindi nga yung layo. Humanhit. Itanyaw lang kung hindi. Ano yun lang sige. Hey, sabi na pala nakakayo. Hindi. Ah! Pag-abot mo, may mahinig ka din. Grabe. Ay, ibubuha ka rin. Kami lang. Sabi nga, ito sa pinag-alaan. Uy! Ay, parang sa Ay, plak is here. Uy, may goose! Kasi sila di ko nagpapalagay. Bawas na. Kami nakambala. Ako tama na ako.
Hindi naman. Yan ang ating mala. Yan ang ating soul. Balik ka na din sana sa may ano pang game. Kaya ko lang sa'yo. Matawag ko sa sa'yo. Oh, maldidig. Home. Home. Ano, tigta ko sa sa'yo. Wala na ako. Bukas na po ninyo. Kuya, yung pasibitadan mo, walang tao. Hindi ka na maraming puson. Dahil, suwasid ako lang sa'yo. Ito sa mga. Ito na kayo kung bakit yun, o papansin ito. Hindi ka sa kuya mo. Uy! Kay Joe! Ay, no. I hear that. May daw ka doon, kuya. Sabi ko Si Omar na video. Tumama ka na sa may ano. Kaya ka sa mga ito din naman. sabi na kay Joe, ako lutong. Hindi na naman. Ano ka naman? Kayo. Trapo. Ano ko ba sa'yo? Hindi na ginagawa ko. Hindi kayo na nag-text sa pinakalakuloy sa ano, black mo. Kawan ko sila ako si kay Joe. Hindi na yung ako sa Joe. Tatang kawagay. Kasi, ako na rin ako. Ito ba? Sinabi talaga. Dapat sarayok ko. Ako niya ikas sa gawin. Kuya ko, doon pa doon ako. Yan ako. Sayo, kuya ko. Ay, pinakabot siya. Nakita mo si Spido? Yan ang meron. Ayun. Pag nakuha, hindi ko na nag-juice. Pinas ka ng ako, nag-compensate. Ang ano? Ang Phoenix, Rainbow, sa Mahinig ka pa, nakikita ka na. Phoenix na blue. Buisit lang. Nalagyan na yun. Ang nagpipita yung mga pagkakita na Dito na po eh. Buisit. Baka nasa ano sa kapilan kayo. Diba? Black Outland. Yun. Yun. Ang gulo sa akin. Oo. Punta ko nga yun. Wala ka nang gusto. Dito Wala, tayo wala, pa. wala. Dayo na, dayo na. Buka. Handa na ako. Ilan sa tao. Dito sa age. Wala.
na pag-spawn. Hindi ko nakakaya ko. Ayun ka. Hindi kaya ako nasamita ko yan. Wala nga yung pili. Wala na! Kaya wala yung hayop din ng bigero. Wala ko sa naman yung pili. Ay, hayop ka na sa tao. Oo, busit ka. Ay, pwede naman. Ako lang mamagkawag. Hello, Pinaldado! Ayun, hindi. Woo! Upang na yun! Remote katawan mo. Hindi mo pinupun. Ito ba kasi? Uy! Hindi ko ba yan? Kaya nga tulog yan. Huwag na ako ang stock na. Boy ko, sibilan mo kayo. Yung gulo. Ano kung may sigaw ka hindi sila sa sila? Kaya pa, Yan, hindi tawagan na naman. kasi gusto ba? Ano mo? Huwag niyo ko naman eh. Bang, bang, ang ako na rin, let's go. Kaya na ito. Wala ko doon. Tagalog ka nag-ulit ka ba? Ano gusto na may ano, partida sa tulaw? Pag nagaling ka daw yun na, ay mura ko ka mga ito, ano? Ikaw. Sambo. Pinapalit sa FJ, okay lang, nag-i-grade. Bobo ito, kasi gusto ko yung yun. Okay. Utang lang bibigyan. Otang malala, ang stage, ay stage, Chief. Hindi, si Chief ba kasi? Mugulo ito. Nasunagan ba kami naglako sa sinunod? Oo. Basta yung team of methods. Ano ito na yun? Life na mga dahil scientific method. Nag-iring bakit crazy mas. Nasubo pa yung yes! Si Trisha. Si Trisha ba? Ang tagalig di ba na? Tumulong mo nga. Ito yung puso niya nga. Gigi mo na. Alala ka nga, magpapasay ang sujake. May nito na, liptigan na, nagjijirake. Mga nasayang isla niya. Ganito ka pa ng 6 kilang.
Si ano, si Ace. Di pa nga nag-review ka. Kaya ako yung si Ace po, anak ko sa ano, sa kayo. Hindi, sa kayo. Kaya ako, Mapagkak pa nga ito. kaya Kaya ako wala ka sa papa mo. iwasan naman ito. Puro kitang Bakit hindi? Kaya ako natin. Okay lang, ano, di ba may kapatid ko? Okay lang yun. Oo. You want my help? Huwag ka na naman. Inaway. Uy, ko na naman. Nalagam ka? I know. Okay, kaya na. Para ka ako. Marites, umuyaw ka na tuloy si Dee. Hindi pa, bakal. Jay. Hindi, paano nila yan? Kaya po, ano mo? Hindi na nga po po.
Kayo, siya ako sa karegla na kalayo. Hindi. Pag-usapan mo ba? Kaya ka din. Kaya wala kang ba? Ano daw? Mas kitay naman. Ubus sa ito. Ano ba? Ikaw sana ang pinili ko. Ano ka pala? Ano, may nag-grade. Hindi, may nag-plus hindi. Tapos ano, apat na Dragon Ball. May dragon ang sumunod. Sabi, Ano ba? Ito yun.
Satu. Uy, kandungan. Open. Nakita ang gawin mistake. Hindi mo ba mistake?
Naulo na pala pwede mo. Limon! Limon! Wala naman. Limon! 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 No, 1, 2, 3. Yung ano, gusto mo. Literal, kami gusto ko ito very lalo. So, syempre. Kasi nga, very,
Masabi sa ba?
Yan po. Pag nag-iba na yun, ano po yun? Ay, ano po ba ito? Martin ako.
Putik na ano mo. Magaling ka na ako. Magaling ka doon. Ano ito? Ano ko? Pasilik na rin natin. Ipasilik na ko natin. Yun ah. Galing ako.
Nakasulit na ako. Eh, nakasulit na ako. Dahil naman, tapos na. Ang nasawan. Sabi ng tao, eh, ano, eh,
Yan. Sakit ka ba? Kaya ako sa pagbubuhin ikaw ang dalawa.
ako. Okay. Paano ka ba? Hindi ko pa naka-silent ka. Ako naka-silent. Ano, dapat, sayang. Paano mo magamit sa sayang? ISP. Paano mo magamit sa sayang? ISP. So ano, pangarap mo, pangabog mo ano, pangabog mo magsurat. Picture, bante, ano gibon mo? Urot sa picture. Picture sana? Gusto ko ito mo. Ito pa sa mod? Mod? No. Sisi di tinatawag man. Nagpiran. Sisi? Nasi cellphone? Nasi streaming. Ha? Streaming. Wait lang, sa palika.
Mapira ka mo eh. Hindi talaga ako yun. Wala. Mapira ka eh. DM. Love sa mga. Tulong sa concert nito. Open door. Huh? I don't know. Mom. Madali magpantay. Gutom na si Nene. Gutom na si Nene. Nagkaon na?
Boy, may pansit canton pag ako dyan. Ano na? May putang. Kasi yun na nga magka. Ha? Ano ang bakalon? Dahil masulu, ano, lunadan? Dahil masulunadan. May nikom. Ayun. Yun may lang. Bo. Lalo na. Wala ko, nagpamalag ko. Oh, baka nilagyan namin ito. Naging sa inyo. So, gagawin mo na din ulit. Ano? Oh, just na to. Open. Meron dito ko tumayos tayo. Masino lang ang sinabi mo. Ano? Pagkano ito? Nagbili ko doon ng Gano? Ano? Naglilibot ka no? nagbili doon na ano, kondo. Oreo? Baba niya. Kaya pala nagbili. Ano ito pag gano? Oreo? Okay, amin. Masas mo, may. Kilo na ni ka no? Pinuha. Madumog kami sa tanwin. Masas mo, may. Kaya rin. Yung si ano? Yan, may. Bigas. Sila buat ako buo. Wala ko yung Magkano mo dito? mahanap mo sila sa mga savings. Gusto ko yung mga Mababali ah. Dapat kasi ito. Wala mo din sa mga. Wala ko sige. ay nabahaw. Wala ko
father sa iyo? Ayun. Ampun mo sa'yo. Okay. Wala ikita. Gina naman lang ako nun. Why naman? Diyan naman ako. Diyan. Diyan talaga ako naka. Sana magkabuli ito. Di sanay na ito. Siguro ko na iyo. Diyan na ko. Sorry. Yun po, may nag-ano ngayon po, ano ng breakfast. May matin po, iwalay sa ito. Nagal mo siya sa muya, matay mo siya sa dito niya. Ora, isipin, may nalagamit na bariso. Titing daw day nung kahit po aling anong nalat niya sa nang magano. Titing? Nunggu daw ba? Ay. Hindi ka din. Pero sa ibang pick up ko so, okay. Pati ako niya nagsara Robux, Robo. Yung sa iba. Ilang sa mga vlogger, ang ako sa Robux, Robo. Pati sa Robux, Robo. Diba, tinitilibuan mo ko alam dito. Ako nung ka rin? Tinitilibuan tayo, diba? Dito, isa mo sa dito. Inagawin. May something around you. Bing? Di mo kwaon? Bing? Bing binagdag, bumbulit. Sinilaw ko ah. Bali ito pala kayo, muli ako napaulan ko ano. Napapamax mali yung na dragon. Kaya napapano. Bukas ka sa mga live ko. Yung matama. Yung nga ilatama ka. Ano yun? Hindi yun ba abong mo? Fresh na fresh. Fresh na fresh, si Ber. May babae, ikat mo si Ber ah. Sikit Ber. Dali ko na sikit mo po mo. Ganda na yung sumo ko. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Yan ba yun?
Pati ito, ano, hindi mo lang ito. Ay, wala, no? 750. Ano dapat? Ano ba yung talaga kasi wala ko rin wala. Ano? Nakapagod ka na yun. Yung ano? Ang support. Mababa din sila. Diba? Kailangan din. Ay, gusto mo ba? Ay, gumawa. Dahil ang wapor. Dahil ang wapor. Ito ang bayad. Napunta ba na John? Ito, ano? Ito, biti. Hindi ko lang. Roman. Dalawang ito. Dalawang ito. Ano? Ano? Dapat na bagang Bang yan, kung nakikita ka na yan. Yan ang pagkakita sa baba. Wala. yung mga ubo yun. Ay, tigil-tigil mo na yun. Abo. Ah. Huwag kang magboto, uwi mo lang yun. Sino naman ang gagawin ko? Wala rin. Ay, puta ka! Tata. Kung hindi kita na ay, uy, okay ko na lang. Okay. One. Sa kuliblo ka. Ay, maganda naman dahil ko may barito. Hindi ka barito mo lang yung dito. Sa libig ko, ang dagda. Ay, maganda. Wala lang barito. Uy! Ay, si Carol, yun na naman. Kilo ka na eh. Ayan. Sikat dyan. Okay na yun, just kidding. 150 na dyan. Iba pa dyan na wapor. Luto pa na. Kali bayad daw. PBB kami. At hindi na. Kaso, Sikat dyan.
Tuloy. Kaya nagpunta din ano? Sa malayo? Isa yan, isa ko. Hindi na rin. Ako ka medyo sirnay. Uy, ito, yun. Sorry. Yan, kaya may ako na yan mo. Nilubog ko lang yung sa lupa. Isa ka nagpakarli. Pwede. Ano pa rin? Sarong pa rin. Meron na magkita pa rin. Hindi makakuha. Pero to, kung nag-hindi ka, ano daw pa kasi? Nagkasunin nga di kita ko, ano daw pa kasi? Ako yan, doon pa, ano daw ba yan? Ako. Sige boy. Sige doon nag-pro. Patuloy yung na. Di ba nga, di ba? Magkulitan. Ala, nagturo mala. Ano po? Kung piray tao, wala na. Ang kawasit tiga yun. Hindi ko kasi may pag-email. Papadun. Ang dati yun, ito ko, hindi na mo ako yung mukha. Pero ito lang ito ginakawa. Para ang nagkakapag Ako muna sige. pero pag daw kasi Ala, hindi kasi na naman ako today. oo, si Jay lagi. Hindi ko mamunupo. Ang nasa bigado, bigado ka on. Puro pa hindi mo makaligod, madalo na kakaligod. Pero, doon mo na ako, doon, nakabatang ko doon, makapaligid sila dyan, nakapakasik ko Isag mo na sobrang aling isag mo. Hindi na ito, tagarabot na nalilibig ako. Tagarabot na lang. Diyan o may po, gusto na ko ta, may po, di ano ko pa na, So, ang fruit yung Mexican. Lagi niya pa dahil talaga black fruit, patawin. As a melody. Lalo na yung siyo. Siguro sa black shirt lahat. Makapagin ng palibig. Kaya, Iyo. yung mga tibayo, Iyo, tibayo ko. makapagin ng palibig. Oo, dipisil na. Ano yung makapalibig? Oo, dipisil yun. Pag may mga matibayo na pundo. Lagi, mga huli pa. Pero about yan. Mga toro na doon. Kung ba't lalo na leopard. Lagi, baka ito. Ando. Marami ang asa na ando. Pati buda. May matik ka na. May ka na. Tanda so, awikin na, ano? Pinalapin sila naman, pati nagsurap sila ng hindi kasi tapos na hindi.
ano, kaya na, awitin na doon tapos ano, dual curse ka pa na, rheumatic hand cards ka. Paralibong ka ka. Huwag mo din. Talaga-liwan ko lang. Ano yung tinipid dito nila si F? Oo, eh. Di tapos Y, ante. So, happy ba galing kita makamot? No, si dapat tidak ikaw. Mura pa mo na ito. Mura pa mo na ito si Jack. Sige. Sigaw pa siya. Kung padili na nila ko namin. Ito na na kayo. Ito. Ito na kayo. Siyempre, may pura sa body siya. Ito. May ganyan naman siya. Ito. Ito kayo. Tara, Pinampin yun. Tapos sa kwarta ko, pipili ko na yung stay. Parang computer. Ano ko lang kakabahan. So, pagkabang iyo, puta, tayo din ang pagkaon, puta, maulit kang guto, Ito na siya, bigong pakaon. maulit Ikaw ka lang lang. dahil. Ayun, dahil na natatanda, parang magkakalas sa diyan na. Ako na sa namin na bakit panira ko. Panira tapos maluto ko tangayo. Waring, so ang laki na, ito ako ng bato. Very good. Subang eh. Ay, iyo kasubang video sa Yung nailig ko sa kung sa amin na nasa police sa rin mo. Pagkalo ko rin ibang ikaw rin ka mo, ikunan mo. Ay, nalasala to ano, na ano, gusto kirpay. Ano mo lang ako mga kay sa kamot. Yan Mas ako. talaguran. Yan ako, dyan sa Laubo. Hi. Ako, duman, yan, tagi ka yan. Ako, sa badyo. Yan, yan yung sa Laubo, yan, sa Ay, lang. Nice me. Bulo. Ay, pala na yung Bitis? Bitis? Siyempre sa Dark Lake. yung pala na yung ko na naman. Sa Sky Island yun dito yung observation ng akin. Ano gusto ko na? Bagay talaga ito. Yan, bro. Ikaw na. Record pa daw sa Roblox. Kaso kahit dramatic ka, Milo, may ano, sa tingin mo wala pinaka-view. Sada, ano yun? Ano ba nito? Yan o, may kuha ka din na ano, yan, sorry. Ano pang nakakang Ibinuto na. Balon ka naman yan. Yung may na balon. Yan ang kita. Maligisan pa ang sabi kita pa. Dito. Okay, mama yung pakikip. Bako matala po ito. Ay, sobrang sakad. Eh mo, kaping pinay na yan yung madalay ko. Wala, pwede ka magdalaga dito. Ang sabi siya, ang hindi na dapat pala kong puro, dito. Di ayo. Taranto. Yogi. Ibu ito na ba? Hello! May mapikili di Vio! Hello! Pinoy! Pinoy yung mali. Gina. Sakali mo na nga, yun. Abot pa ba, mataas. Dalawa ko lang. Dramatic ba? Bakit talaga ano sa'yo? Pumpkin smashes. Lanabon ka ka. Yan ako. Finance. Where's the bee? Where's the bee? Rishi na nga, yun lang. Bayad yan ganun. Gamitin mo na, sumakusog mo men. Ay, yan ang Kendro. Iya. Paano kung Yan yung sabi Kendro, men. Solusinis ko yan. Yan ang Andrew. Yan ang Kendro. Pinabata niya. Solusinis ko yung kay Andrew. Diyan kalapit sa Sidon Ben. Nanakot mo. So ano lusinis ko? Ikaw kay Andrew. Ah, Basta hindi ko ito tinawag. Pero manabak, makalipin na kong play. kukuha ko mo dyan ito nga ito. Ito, hindi balik niya i-account na saro. Para sa... Yan ang ganito. Tinabakan mo na malalabas yan. Kaya may... Wah? Wah? Kaya magpala ng yun ng mga ito.
Ang buhay nga yung ang bato ay sa rumah. Pas yung nga, si Bill, daw, Ito mo, okay? Ano pag ginawan din? Ano yung pag ginawan din? Natalo ni nga Mel. Kung makuha, Hindi mo ginawa yung bell, ay isma. ano ka ba, di? Hindi doon, nagsitik ka doon. Mahulog ka ba? Yo. May nakain pala, hindi mo yung mulog pa. Ay, patingin mo yun daw. Ay, yaw. Sana, bulit ko sa lapat, Emil. Sana, ang marunong may ito. Mumarong mo ba ko? Para sa mga babae, sige ko lang. Tulong ko ta. Pala ka bonito doon, hindi ko malala ito. Parang daw, Ito lang pala do, pero ang gusto, ang mapira mo sa nando ko ng buwa. Yung ay, sarap mo siya ng buwa. siwat ko, yung ba? Kasi ano niya, kasi tanggol, pag gusto niya. So, ano yun? Muro doon sa, may bilog, bas, bulat, ginere, bilog na. Parang doon. Ay, Nag-ibig mo na yun, parang. Ano yung kalkin niya? hindi mo ninibilon. Nilalit. Bakit sibog na lang rin? Kanta nyo rin. Okay, then, ay, ko. Ako, ginibog-ibog ba sa nito? Wala akong nililo ka. Pinamukal pa sa natin na wabol sa pulo. Napunta ka lang sa pulo. Suro, pre! Ako doon. Pulo pa din natin. Iba, iba eh. Trabaho. Ano ba? Tigmaan. Kalura. Ito ako pa yung sulalo. Bakit? Ang Tagalog ang zero. Pero, ang nagal kong sino? Sino? Yung mo. Yung Tagalog ang zero. Ito. Ang hulog na, Bicol, hulog kasi. Uy, pura all. Anak mo to? Yes, ito ang English. Basta, hindi ko sa dapat, ano? Yes. Yes. What? Abnoy, garo ko sa mga Makaulo ko doon. Igwa ka mo. Yun na tao. Oh my God. Let's go. Alright. Speaking to God. Speaking to God. Daw. Walang kwenta. Kasi kung hindi mo ka na naman, Kapon talaga si Wow. pinakain ka. Ako ba rin yan? Kapon talaga na sa Uy. Ano nga ni nga yung putang dyan pa daw na Oo, kapatuloy ka mo, great way. Ano? Ano ba ito? What? What did you say? Laro ako? What did you say again? Nari ka ba great dito ganda? Sige ka lang nagbukas yung kahit wala ka lang mo. Balikan mo na. Hindi mo nagpataw ko na eh. Pati yung ributo sa mga, yung papataro niya, hindi ka lang bakit sa head.
Dalawa naman ito. Hindi na ito. Ay, makakal din sila. Padagog. Ano? Yung effort. Sige, do. Sis, pag ano, sis, lalo sis. Pero ready, both juice. Ano yun na? Grabe, ano? 1,755. Suntok. Maksama mo gusto mo ano? Ako, Meli ko, 1,000. Melen. Ganito sa nak ko Melen. Paano yan si Jay? Nakunin ko nga kay Si Jay, paano ba ito si Jay? Sa iba. Pati ano mo? Pati ano ito? Robot? So, iba. Hindi pa rin. Baka 5,000. Ano ko na lang ito? Makulang mo sa ro. Hindi ko daw. Biran. Kasi pag Pero ito kami dito pa ba? Kami dito pa paano? Kung sa nabili mo, ano nilandit sa kuya right abot pa sa nandiyan. Zero. At later. Pinanood para sa inyo. Hindi mo ewan ko sa right phone mo. Pero mamamatay. Hindi ko na yung pag ano ng fight. Ano yung ay, may lang ko yan. May lang daw powder mail. Nakuha mo ba yan ang powder? Dito nga, plastic mo dito. Dito. Huwag may tubupo ka sa siguro ka. Ano ka talaga ito? Nakamandig yung dito. Para po sino mo na lang tumakuha. Binti, ulong. Dito hindi ko nga pa, dinulalim ko kami. Sinyalit ko. Kaya anong dito sa lato? Isa, hindi mo rin yung bula. Kada ka mo tipid sa kabilang dito pero. Ginawa ka naman ito sa Opo. Laida. Pag nakuha ng tagpo, diyan ay kayo na. Ngunit na si Jimmy, pakilaba. Ano nga yan? Hindi ako dilim gagalaga. Garang bukang ayos ng kayo. Garang kultatik par. Ano sa kalama? Dilim pa ka na, gatang ka na. Ano kung gawa sa tagayaro ka na siya. Gagano ka na ba yan? Pinagbigaw sa mga ayos ko. Sabi na nasawa na dahil sa boxing league. Oo, kasi. Mapatuto ka rin mo rito. Kita mo sa boxing kita. Tawag siya na gamit ko. Boxing kita din. Ante. Kita na sila doon. Palipinan sa city. Papang ko. Lalo. Say. Ako pinakamakulitan. Hindi ako pinakamakulitan sa Pilipinas. Pwede sa ating boxing. At naman sa boxing league. Boxing nito. Sa boxing league. Para walang siging pinito. Sa ano ba? Kumuha ko ng demonstration.
Kaya nang ganun, hindi nasakto. Sarang katana talaga yung game nila. Sarang tanda ako. Pinatulog. Patulog. Hindi ko na at awal, malitan na sana all. Hindi, ano mo masita na rin ang sana all. So, kayo na sila. Hindi tayo mapasitan sa nila, hindi ko sana all. Mabuting tao, pati na usap na. Hindi na ako magalitan sa si Ethan Ultra. Sabi ni Dick, nag-rock ko si Dick na po. Sabi ni Dick, sana all, mabuting tao. Ay, salamat ako ulit. Oo, sa lang balik sa dito ko na ayos ka. Ano ito sa alin ba kayo gusto niya? Oo, sige. Una ginuman. Ako na gano'n, palit kita o. Ako na gano'n. Ay, mo ka mo sa naging. Oo, tinatawa ako na. Oo, ako na dyan, open na. Uy, si CJ no? Wala ko na pala. Diba? Ano oras kayo? Makawat ako. Kumali, matong mo sa. Makawat yan si ano. Wako. Makawat yan si Bulo. Makawat pala. Makawat ka na ako. Hindi nakakapay. Ay, malamig. Malamig! Hindi ba kasi makatalim? Ay. Okay na niya. Ano malas? Di ba ako si CJ? Para dyan, matin ako. Ako. Hindi may matin ako, min. Alaula ka sa naman eh. Ano na sa naman? Oo. Hindi na ito. Ano, Mel? Pagka? Pagod na. Pagod na. Abi? Ang galing doon, kita ba ito yung pinapin ko? Ito na dito, ito. Miss Bond. Kaya mata ko ang. Para matagal. Makatil sa tanin. Next one, sa number 1 ako. Panduwa ko. Uy, panduwa ko. Eman. Sabi ko Ilan ako? lang pero Di ba? Sabi ba sa hindi dyan sa mga kawatalinan? Eman. Ito ako kasi ito. Iba no, salamat ko. Iba no. Yeah. Yeah. Ano yan ba ito? Panduwa ko. Lu! Nangingitaro ko na niyo, sa pangalan ng Lu. sa pagkakala ko. Pwede mo si ito. Yo. Panduwa ko. May painting ka dyan rin? Ito, snooker po. Iba ito. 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 Pero, December pa. Mani. At naman ba ito ang mayroon dalang po kamo? Hindi na ako na Malapit ka na ko yung may kortabo. Okay. Ino. Ito, minut ko. Oo, Ino. Ino. Salamat. Ito kaya.
Uy, anak ko hindi. Ando ako si Gia. Wala ka mo, basta pangapatak mo. Live. Drain, sikat ka ba nga, Drain? Live. Ano, nag-met ko lang ako. Picture size. Kaya, kasi ito. Galing kayo sa Sundo. Mabi pa nga dito yung go. Paano mo malinis yung target? Ayan, ako pala. Kita na. Kasi makawag ako. Dala nakasira sa ako. Ako magkakalit ko. Ha? Ako magkakalit sa trade ko. Dahil mo na pero at abang bilya. Basta pagdawa ko. Kasi makawag. Dahil mo na may kuya pa na may motor. Ako, kasi pag minsan mga joke, nag-zero ko daan, nawala ka mag-ibig. Ang hindi ko, Ito ang gusto. ngayon din ako. Ano pa ito ka? B280. Pangarang kaya na camera na B280. Yun man ang tanong ko dito. Pero Nag-zero ko. Mas hindi ka nagpunta ka sa ski. High take. pangit mag-ari. Hindi sa nagbuwa ka. Tapos ano, yan na, kurang color. Wala na daw. Pero nag-isip mo ito. Ang man kayo si baby, pagkaw sa Hindi, ano ka na, nakabakal mo. para baby na ito. Ganyan mo ako. Ang nangyari na to, open. Kaya ito si Dimber, no? Kamo madigdi. Boom. Yes. Minot ang gana. Oh, no. Matila ka tadi. Ala. One. Sige, leg ka. Konta, Joe. Ayasin ko din. Dayo nito, dayo ulit nga, matya. Hindi na din sila. Sige, pira ko. Nagpakal ka. Wala ka rin niya. Wala. Kwarta na di, kwarta na Dapat Ay, di baga. tinutukoy ni Simple. Ito. May zero. Basta yun naman sa ano ba? Wala. Yeah. Ban. Ban. Oh! Ban. Sa'yo doon siya lang. Sa'yo doon siya lang. Malaming tagat na ito. Diyan. Hindi ko magtubo.
Jeremy J. Pati ko ta, wala siguro sa loob. Ano yung dyan? Joke, labi na lang. Sa iyo ka rin. Good. Kada ka. At sa mga tao, Bakit ang gabi? Uy, panduwa tulog. Ano? Kamlo ko to. Yung sinigyan naman na. Uy, Mogi. Tintahan. Ang hirap kaya ako na. Kaya sama niya. Right, eh? Pinag-ilang ko, pinag-ilang. Sino ako, secret. Apat na lang. Ang gawat ka. Bibig pagluto. Bibig. Wala man ko. Makan na chicken. Ay, masinong ba? Ito malo. Malubog. Ay, di ba yun? Muna ko. Bakit mo dipindi? Muna ko. Kasi mo tara. Kung na yung kanina mo tara. Lord, yan sa tao dito. Didaan! Didaan! Tikwag! Didao! Kapin man sabi, gano'n. Ayan. Kanan. Uy, sino tulog? Sino? Madali na. Ah, tinikis po nga na yung marauto na nga sila. Ayun, napaka. Oh, katapat. Dito na siya totoo. Tingin si Jake. Oh, dito siya totoo. Ora, yung magbagi sa damo. Makasugod sa boxing Lego. Makasugod sa ano, anting boxing. Makasugod sa Lego. Hindi pa dali ko Sanday nagdalawa sa buhok. Luma. Hindi mo kita sa kinigas yun. Palit. Nawalan na yun. Palit ako. Yung sono. Dustbin ang. Bin mo daw. Dustbin. Ang daw. Boy. Ingat. Ano to? Kung walang gasinage ko. Hindi. Ano? SLB. No goals. No goals. Goals are the last day. Kaya may kasama na kang dogong. Matagtuloy mo dyan na. Dogong song. Yeah, dogong. Matagtuloy mo. Wala ko yan. No goals are the last day. Kaya naman ano. Bakit si Jerry? Malo? Nakakot dito kay CJ. Nakakot dito si CJ. Wala talaga si CJ. Dali mo sa basketball na nakatukaw. Magbuwak ng mistake. Ako si Saray ko. Magkudyari, nagbuwak ka. Pilit na po nito tabak. Tapos ako ko naman sa basketball. Nagbulat sa akin.
Next quarter ang ano. May lugaw talaga, bro. May lugaw. Bukod tabo. Bukod tabo. May gagawin ko may tabo. Ano kinili? Wala ko ano ginabo. Pwede na dyan din. Eh, pwede na. Oo. Akap ko. Dala ko wala. Bakal niya ako. Tuloy-tuloy. May mo po. Ginamos? Ikaw matawag. Tabog-tabog. Itungon mo daw. Kung arahan, sabi na mo. Kanan? Kanan? Dito. Dito. No! Bugs, snails, flies. What do you see? Ano pa? Paano ba yan? Bakit? Yung ako yung nakontinue. Pwede. Dako na ko pero ikaw naman, ikaw naman. Ano makakaraman ng pagbeso sa rin namin ngayon? Pwede naman, doon ako. Ito wala. Dako na ako sa Ano din mo ikaw? pamaagpan. Dati na. Paano ba ito sa'yo? Mayo ko lang ang kalakuan. Paano ka ngayon? Ako doon. Para sa sinda ko na na. Wala ko para sa rin. Iyo. Hello. Sabi na? Nga mo din makuha sa gate. Patulog ko kay Banan. Sarabay nag-ispa. Sarabay makailangan na rin sa'yo. Nasugan ka rin mo. Tandem. Pero wapon. Ano to pa?
Bago lang. Yan mo na tabog-tabog. Kuya! Kuya, may kuya. Di mo na sa email. Yan mo, Wala ko. Sinakot na sa duwa. Wala nga eh. Nakakawa. Hindi mo makabot mo. Pero ay di pa din. Diba? Malo to. Nakakawat na tutulong. Patalim pa na ako. Sino kayo tulong? Pataw ka pa po. Siyang drone. Hindi daw mag-upload. Tawag hindi daw mag-upload. Uy. Balik ko. Kumakaw. Yan mo na kapag-video kung di kayo sa tangato. Kasi lang yung video. Di mo, magdakala ko ano, wala ko na kuna. Ay, pagkaka. Ito pa ba? Kalungkot ako siya. Wala mo doon po. Wala mo di. Pero wala ko okay na plato. Wala ka di. Mabuting tao. Sana all lumot ka. Wala may di. Si Jake, si Carol. Sana all lumot yung tao. Dinawan ka. Kasi sila dinawan ni at si kalungkot ka. Pero, lumot yung tao. Di ba po lang ako? Pwede yun. Bakit si Kedok mo? Hindi ka lang mukha magkakaroon. Wala na kung ano yung paligulan mo. Eh, pa nag-update, ang ano, nalibo naman ang box niya. Paligulan naman ang ano, cut-off. Kaya tayo, Sana na makalawa. ang muna dito, saan? Magwakawa ka na sa GP about sa tao, Jade. Lawan. No? Jade. Yan, nagdalawa. Ito ba kami? Wala. Ito na pa yung update ko. Ang tao. No, naging na small. Nakapilong. Ano ito ko message? Uli pala ng tuloy sa dito. Sorry. Nagdala ko. Gigi. Ano po? Ano, nasa na ako Ah, hindi. Ngayon na siya sa pati. Yan na siya daw. Bilakad. Yan na siya. Ako lang kasi. Kumihan mo pa kayo. Ah. Bilakad niya, tapos nagpalilig na lang. Ano yan? Ako po. Mahal gusto na ko pala. Hindi ako. Ito na si Jesus Cristo.
Pwede. Ano si? Maglaki ko ano? O, dyan daw. Ay, wala kasi. Ano, first week. Bumalik mo siya. Wala ko nga. Gagawa nila daw doon. Ano, gagawin ka na ako dyan. Dapat magpadot ka, masupot ka pa po. Ano po? Nagpadot ka, kung hindi ka sinupot ka pa. Hindi mo meron daw sa Mabuting tao, mabuting tao. Pag-iling ko ha. Oh. Sinungan ko, hindi ko ito ka nag-iling ko. Nagpapalit-palit ang sitwasyon, ito yung iskriyas ako. Sige, Jake. Gusto lang papalit-palit ang dasin mo dahil kung nagpagin mo. Hindi ka pinay. Iyo. Kaya na, Jake. Iyo. Lumalas ka, gusto na lang ka mo. Paano? Kasi yung striyada mo. Sige, dalapalap lang. Paano ko hindi ka ako? Iba na lang ako. Taga-kala sushi. Kaya mo ako masunay. Kaya pala doon. Ang ano ba? Hindi ko alam na ito maligyan na ito. Nakinig yung mga ko. Ito mo sa Residus Code. Oh, look at it. Mapamaksun na ako nga. Sorry. Mawala pa mo. Natalo ko lang pala sa pinapaksan. Mabot ko sa buhay ko. Hello. Kulang pang pula yan. 40 pang kulang. Ang miss ito. Okay. You're gonna wait for me. Don't fight. Hindi, visit ang kahit din may naluto. Eh, puta kinasulat. Inatanong niya sa kanan. Ilalo na ba sa bulan? Ayun. Yan na. Di pa tugsugin ang dugo. Durunta ka lang yung beer. Kawat ka. Oo
Unahan pa ka. Makinig ang baba mo. Hindi ko napapagkat sa mga studio. Pagkasang ko ni ano ang mga. Oo. Ano ba mga Effort. Ikaw sa Bears Play. Basta daw. Puro daw mag-record. Balik. Iti. Bro, here. Yung grand snippet so. Ano kaya may patig-batag ko naman mail? Alit yung medyo ko Rin, nagregalo ni Joanna. Sa mga ipanit, kami tulad lagi. Video. Ano sabi? Hi, dude. Oh, God. Oh, God. Niregalo nito si Ano ni May. Niregalo nito si Ano ni May. Ay, dito nila ay yung Akala mo wala na Peter. Ano nga, ang bilis ko. Yun ano? O paano may tumils to? Yun ba pa? Defenders sila. Sino si... Ayun ano, video mo. O paano may ito si James to? Kaya to James. Eh, o paano wala to? Anong, Napawin? ano, O paano? papanig kami. Anong pagpaoras ng espada? Hindi mo daw, walang mo din. Mas kano pili ang mag-save? Pinapagod na makaano makaparas. Ako ba? Itong ginagkita ng sarap pa siya tao. Then, maulitan mo pa-shoot up ang ginagkita ng sarap. Pa-shoot outside the place. Pasyahod. Pa-shoot. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Ano, Alan? Hindi, ano gamit mo na? Hindi ka. Ano? Ano gamit yan? Gusto. After ba? Ano sa ito si Jay? Woo! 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 Ow! Oh! Gusto ba na? Ako na lakay yun. Mo, maraming siya dito. Nanyak mo lang din. Mura mo na ano? Sige mo, Per! Nakala ko na. Hindi mo siya. Hindi mo siya. Mana ka? Hindi mo siya kasi Lidas na tuloy. Masarap mo. Kaya lang si Dogo mo magay kumabali ka dito. Dogo mo. Kami na yung dyan. Dogo mo magay. Hindi mo pala yung natuwang ano.
Hindi ako nagkakulawan tapos maganyan na maray. Kamu, hindi mo galing. Ito pa yung mga kasi ko, ganun na hindi. Ganyan na lang. Ito, pipinalin. Wait, no? Naklase tayo tulikid sa discrimination. Utak ano nga yung mga paslo. Oh, kapon. Hindi ba? Yeah. Kasi yung mga boys sa PCG boy, boy. Kahit tatawa ng sinigawin na barangay. Kapila ka. Hindi ba ito? Masarap ako. Bakit ito ba? Pili magiling. Higit yun, higit si Silimber. Oo. Bakit pa yung mga tanong? Gar-gar, ganti dito. Ano mo si John Rabbit eh? Oh. Paano ko? Ang paduto na mo gawaan mo. Yun, tulak-alakad yun. Wala. Oo, parit tayo. Ano ba? Pero na. Nagrulos din kami. Kamusta sila? Utang din ano nga yung bubo. Either say. Good morning. Ano mo lang si? Ante. Ante. Sana nga ba siya? Apple na yung sarap. Sino sa mga gagamitan mo? Nung sa ako kaya ang chancing ko na. Hindi, malagagatan na lang. Sarap. Bukas pa ako. Ipakaling ka naman na. Pero, hindi naman bukas ka. Hindi.
Iyon. Hindi ka, magiging ka mo din zero. Gadanan ka mo. Gadanan ka mo. Yan o. Sa gaw. Gadanan. Oy, ano? Sa akin, si Bagay Saro. Pero hindi siya kapal, yan ay Naruto. Dito ba ni Naruto? Ano yun? Sumaki ba dito? Sumaki. Tulad. Parang payo ko. Kasi doon mo marami. Hindi ko naman makunalagi ko ba yan. Kaya mo din mananay. Hindi sila dito. Ulok siguro, nag-arcielo. Nag-arcielo dito, please. Uy, view ka. Mira. Mira. Ako, lagaw pa lang. Ano na, bulit? Bulit yan? Mura ba lang bulit? Bulit? Bulit na bulit. Bulit. Bulit? Isi na niya gusto mo i-mop yun. Gusto mo i-piti ko na. Ilang ka na umiyaw na. Ano, sumimas ka ka? Ikaw? Anong kaulay niyo niya nung kaya? Kitag ko. Ngayon, ngayon mo din. FPC? Ay, pagmahal ka, pag nag-auling, buka-bukaan na ako. Hindi ka dati Naruto. Pinoy. Masih may barangay Hulkan San Roque?
Ikut ya. Ada sedikit gitu. Nine water banana banana maglawang nagiraran. Ano yung iso pagal ko diyan. Dawang ko ito. Ikaw naman. Itinda rin ako. Sabi ko na daw. Matarang na din sila ako. Sabi ko mga taon. Matarang na siya mo lang nangyari. Hindi na parang hindi ko na. Pero niya na ako na. Ay, ba, sila ko. Ang mga sinap-sinap. Hindi ka natatakan na alangan ka. Ang baka may pinagyan ako. Ano ba yan? Pero napunod pa na. May magaganda na. Wala, mga mga kabayan. Mura mo sa dayo na ito ba? Nagdap-dap. Makabula. Uwi na. Ben? Yan pa. Kapag wala na, inaabang na. Pilipino, ang makasya, Amerikano. Ako lang yung tayo niya. Kulok ng pero ikaw. Tama lang tao. Ano awa ni Bugo. Ano yung Ayan o, kalaban. Ang manigok, may gistig nila. Hindi mo namin namin, hindi mo pwede. Ay, parang iya ko. Hindi ko lang. Brother ko na. Kailangan ko kung sabihin mo, hindi mo pwede. Ang kalor, kapag na. Sagun mo, kung ano yung tulad mo, ulam. Ulam. Sarong pa, nagasin mo. Nagasin mo. Oh, yun ka ba gumali? Takot pa. Ay, yun. May pansin.
Hindi ko pa naman napapalo ito. Hindi ko pa naman basta light ko na dito. Hindi na pa. Dito na sa Kulay ano? dito. Isunod ba ba may ano ko? Isunod sa ko? Kapag gulo ko wala ka! Dati jarak lang. Eh, yung talaga dati. Ini dadaya sa kain na. Tay? Kain na sa. Ang kapal yung sitan ko. Dito mo lang. Hindi mo lang. Ini tarik. Non! Kami nabasok kasi. Wala rin? Alina! Sino naman? Saan mo kasi dyan eh? Yung ito mo. Ano, si Maggie. Ano nangyari? Yung tawag yung bitin mo, no? Alam mo yung isang naman ko, ano? So, yung charger, alam mo yung charger. Wala. Yan, di ba na may kanina? Tapos yan, yun yun. Pagkakasan mo na yung sakit. Ay, nakapag yung charger. Out na tabi sa to. Open. Pilman. Bin. Ano nangyari? Open. Bakit ba lang ano eh? Daw ano yung giraray ko man bakit yung giraray ko? Ano yung ito? Oh, yan. Ano pa na na? Wala kong gila pa. Di mo pa. Ito mo pa hanapin. 32. Alin pa? Inauli ako magpakasalanay nyo. Oh, 30. Oh, 30 minus 2 times 4. Diba? Dito yung masalang gamit ko. Wala, ikaw at pala. Chelsea may Para an lang, an UA, UN. ano all?
UN. UN. Nakabuhin ko nga yun ko. Ayun. Ayun lang ka. Ano yung lang ko dyan? May malutong pa ikaw. Hindi na lang, mama. Wala na, wala. Load. Kasi paano naging halos mail? Ilang Spain. Dati naging alam sila. Pero ito, uy, hindi. Yun mo. Yan ang parado. Hello! Hello! Ano man mo? Hello! Yan. Pero wala na yan na. Di ba? Ay, ito plato ko din. Subam. Eh, ito lang pa dyan. Diwa na yan. Uy, mura doon. Wala ka, hindi. Dahil mo, mag-style. Ano, mura, magayon na yung laki mura. Kasi na mga scramble. Ako. May bayad kasi ito. Aarin siya ako. Ano, buday? Ya. Pwede sa 20. Pwede. Scramble ako na. Pwede naman na namin. Magbiwang kita mo. Doon na. Oo, magbiwang kita mo. Ano ba yun? Wala, may meeting ka. Wala. Ay, tingnan ako. Ano, tingnan ako. Ay, ano naman, ako. Kapag ako, Arjun. Pangalan mo. Alvin, ano ba? Ano? Bakalan ako. Alvin, ano tingin? Ay, may meeting ka. Talaga yun. Ano? Lahat, makikilabal ako. Yung Adi ko nga yun. Dahil sawa-sawa yan naman. Sawa. Ang lakawad. Wala ka, mahal, nakikinabalo. Kaya ka rin baka ng bakyo. Pahili mo ko skill. Loli, ano, yelo. Ano gulay? Ako, palagi na ang ulo. Maliit. Ano naman ito? Patay na dito. Ano? Sorry, kasi.
Kinala ko pag sa babae. Pare na tango. Uy! Di pa kami ba nabong? Ako? Oh, yung pa din. Hindi ako tatapang. Paano mo sila? Ay, kamo. Nagkikilabot. Eh. Ikaw si pa yung ako ng Gigi. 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 Ano ko daw ang ayos pa mo? Ano mo sa ako ang ayos? Ulo. Pata mo daw pa? Ano ka daw pitik-tingay? Manar. Yung mo. Nan, nakashield. Dapat tulad tayo nakashare. Mura ginawa yun. Pati ba yung Sit na po. Lagi din gamit ko. Ito si Gio. Sa anime. Ito si Jay. Bete. Si Jay kita. Pinalitan mo lang to. Ako dun. Nabasa ng hindi. Bukset pa sa nangali ako. Ang ngayon wala naman akong bula ng Mul! Ilan mo doon ang mga ano. Marino, Pagpo. Ilan doon si Gio? Nagkakaroon na ako. Pagpo, para nagmula ako ngayon. Pero hindi ka na ako. Alam ko. Tanda. Gago. Gago na. Yung sa tigla mo si Pato. Asal na yung ano. Dapat sabi. Gago na. Yan. Pinalago. Ngay pulado na yung maglakaw dyan ang mga yung kitla. Eh, malagi niya. Nung kumuha sa sabi na ako, tala kami. Ayaw magulo yan na ano mo. Ayaw mabalo yan na nakikip pa ay yung mo. Yung. Yan. Ito ngayon hindi ko na mabalo. Oh, mayos ka. Limingon mo pa rin tayo nakatulog sa video. Wala naman.
Tingnan na sa kuya ko. Pinakayot pa. Kimura. Pag-yun lang si ano, takbo. Wala. Pag-spin. Sabi ng pag-spin. Spin ako. Spin ako. Pinapayot ko. Walang ko lang. Huli na. Wala ko na itong power. Nag-click sana. Wala na ito ko. Facebook. Lord, masang katos na liquid. Pag pinagay na kagas. Uy, Okay na na. Ito, gano'n. Sige lang, hindi. Tama. Nakapigil yan. Hindi mo na kayo. Ready. Adrian. wala sage. Ginagawa lang ko na ito. Uy, spin o. Spin na sage. Sage mo. Ay, nagkaroon. Yung phone. Ay, pala. Anak. Eh, kamu, ito ka. Yo, magulat yun na rin. Wala po na kalukso. Dali ka, John. Before. Ano ito dito? Dito mo ka dito? Lumay, ha? Bilatan. Wala daw. Kinsay. Pili mo dyan, Gis. Gis na kakado. Yan na ka mo. Gina. O, Gis, matulog na ko. Ay, ban akin. Ay, ba't ka dito? Ay, lang dito. Ay, ati. Ati. Wait na talo. Adis ka rin, right? Gumungkan, Tabawo. Gusto mo doon sa tindahan ng alam? Adis na ko, dumaan. Pagsalbi pa rin. Google! Gusto ka doon. Gusto doon. Makro ka magagano ka Mike eh. Ano pa sa dito? Hindi na rin pa ay may ano? Hindi. Hindi kita ka Ben. Zero naman siya lalo. Hindi ang kahit din panangat niya. Hindi ko man naisip buhay niya. Kaya may special word lamang. Kaya mo siya. Kaya hindi ako nga pakirin eh. Ito ko yung mga katulog. Naku, nabig na kami ako. Baka siswal na ka. Kamay na eh.
Ito, nagdadagdagan po ni CJ. Uy! Ang ito, Buo, di ba yung ba? napangkay ron. Mas pinako. Ano sa babae eh? Ha? Ang sarap ka? Okay. So, kung kailan kita sa UK? Ano na kayo kung hindi na ano? Ano naman sa Ang tibay ko nga ito. Ate, tira ako ng phone. Buti na ako toy. Paida of all. Mukha kayo. Kasi bumuji. Ano, hindi ka na mo? Nagsalinibanan? Uy, kimura man no. Di. Nakakatay na litan. Loko. Kada ay espada, bigla daw sa espada. Paida. Yes, espada. Ay espada. Mas! Ako, Jimmy, ginit ko na lang. Ay, Franco, yo. May kudik din. Wala na siya. Buwa. Really? Really? Ang ano yan? Ang ano yan? Ang singko? Para masakay siya. Pero masako dyan sa ano yung ano? Ano yung siya? Ano mo na sila po? Para masakay siya. Uy, di ako yung... Ayun daw nan! Ah, snap. Ano na ano? Kaya siya, nadali mo siya titipig. Magulang na. Kasidan. Okay, negosyo. No, kita negosyo. Dahil kasidan, gawa ka una. Wala sila, wala mabaka. Magulang, snap, bula-bulay. Kung naman, iskibul na butak. Tapos, kaya ko, malingayip ka, hindi ka. Hindi ka nga yung kaya naman ka. Ako, yan, yun naman magatak sa video gulaw. Kung na pagsisisi mo ka sa ako. Wala, wala ka lang pala. Hindi wala ako. Yung! Bang! Ano ito? Ano ito? Yung mura mo sa'yo ako. Oo, kakangayop ka. Sabi Uy, nag-ordering ka lang. Naka-down sa ice. Sino? Mga disili. Ano ko? Sarado dyan sa tindahan. Mga bakan. Sarado ba?
Tinig lang ko. Wala, no, di mo nababasa. Naklaw ng ano. Ayoko. Right. Kapal di ba doon? Oh, balik. Lalo. O, si J, basic si J yung oras ng balo. Paibo ba? Pinaibo, oh. Bugi. Bugi man. Bugi. Video, pangkalang kita. Tingkol nila, kay si J. Bugi. Bugi. Lord, huwag no. Milagro na may nagilapan si Do. May piligis, Meg. Piligis? Piligis? Meron sa inyo dito na nalaman. Naku. Don't play, mas di player. Uy, mas mamsa ka si Dio. Siya, ulit ka marshmallow. Bukan nagtagiray ka, nagdarenda. Lepira. Ora. Balik lang. Adre, manadre na. Wala ka lang ako. Hindi ka doon. Victoria pala. Nako! Ang pang-smash ini dinahali. Dala ko palitan. Ano, sumunod ik kasi na ako sa Yung mga kapatid, ayaw. Smash na naman! Bigla sa tawa niya. Kaya sinipita ko lang kasi dito. Sa workplace. Workplace. Opo. Tapos, Ang isipin. Parang. Ano yung kapon? pamilya kita kami. Yung general. Yung matla. Kasi nag-rende ka man dito sa kanila. Ayos ka, Wol. Ay, aso. Upang huli ko yung madam. Kamandiwang kita sa rin ako. Sorry na, hindi naman yung mukha ng ganit na. Nakilig
Garabo ano? Tawag na ba? Garabo na ba? Ay, tayo niya, isip ko lang. Kasi kaya. Ano? Bad. Bad. Tama ba yung mga ay yung mga tao? Bossing ko. Pwede. Kaya, Nagagawa sila kasi buto. Tawag sa alsipa ko magbati. Ano ba? Wala na dyan o. Wala dyan o. Hindi ka naman sinusunod. Yung mura, Trey. Baka. All. Wow, God. ay pa dyan na isang ko. Wala ba? Iba, no? 5, 8. 5. Hindi. Ay, bang. Sa kasi, mati, ano lang, pagod ko. Wala kami sa akin. Alis na yan. Hindi ko okay dito. Wala pa. Diba? Wala ka daw, naroon dito. Huwag natin ko sa loob. Wala. Sa ilis ko rin yan. Ayos ka. Tama lang kaya po. I just trying to. Bukan lagi kerja. Betul tu. Dia betul tak ni. Agar kita kena kaya namun. Bomo. Sikat. Ay, chico dah lagi. Tahu tak? Good touch. Dia pakai dia. Tahu lagi. Just masarap na rin bata ko. Isang lagi. Bakit lang? Isang lang. Pagka ko sa balatag. Lupa ang paano yun. Masarap. Sabi na hindi. Dapat i-register yun. Sabi ko sa pagdaro ang school ko. Ay, ganun ka dapat ka lang i-register. Wah! May abay, di may asin kita. Wah. Parang ka na sa lapat eh. Bo. Nag-aabaw. Pero, hindi kita binibigay. Wala magtuwa. Ito, kasi di ba dumakalit eh? Parang yun, yun. Ubus ka na po. Bakal kulab. Yung pagkatapos. Dati, ano?
Ito. Oo! Jake! Grabe, Jake. Tawag Sabi niya. ka na ayos ka. Ang Pagkawa ka na. Ano ko? Otro! Ay, ay naman. Ano? Ay naman. Yun, wala kang yun. Di mo hindi yun. Yun. Arot. Bo. Jake ka ba? Wakit ko. Ay, ganun. Ay, hindi ko naman ganun. Ako naman Para kay Match, siyempre ng duwa yung po, kaya tulong. Oh, diba? Dapat tulungan niya. Dapat tulungan na. Ewan. Ay, ay, tulungan na lang ako. Agad ka doon, masanamon. Relax mo na yun. Kung sisita mo na si Duma. Agila. Agila. Nagayo mo sa piso. Kapag buka lagi mo na sa'yo. Todo. Ano yung takot? Ha? Takot ang mga ano Duma. Pakawak? May nito yung marili na ito. Ano pa nga nila magpakawak na may tunay. Wala, let's go! Let's go! Ngayon, pagpapakul. Yes naman siya nando. Ganito lang. Gamitin na ako din. Tata. Tawag yun. Pinapanood ako na. Kalay naman ako. Gusto niya dyan ako. Nadaliw mo naman. Ano, right-click mo. Saka. Bakit? Tigilat ka mag-ibang view. Yayo. Sa inyo ka mas pinaliglat. Zero. Wow. Sa inyo. Sige, lagyan na nag-ano, edit page. Gaya mo yan, nag-subscribe mo nakuha. Okay, follow it. Guys, Uy, Dragon skills ko to. Wala kang play. you can trade.
Boom. Hindi ako na ngayon. Ay, marami ito, hindi na. Kristal. Iyo, pwede man. Alis na. Sa'yo ko pa rin sabay ko yun. Alis na rin. Ang dami ito. Hindi ako ano, dada akong big boat. Matamok na, wala ko diba? Ayun. Uy, magsug ano? Okay na kasi, babe. Wala? Ano yung concern? October. Ay, tawag din ba yan? Kasi ako, yung ba, yung iba na. Sige na, Juno. Kita ka pa to. Hindi mo handa ka ngayon. Let's go. Man! Hindi ito. Bulis? Low tayo nung Ano ba? Oo. Wala na yan. Dito. Oo. Ako nalaman lang na ano ba na ito may scramble. Ay, ay, The outer safety pin had to be immediately thrown with great force. The safety cover would then come off and the extended cloth tail spring would pull the cloth tail out, which served to stabilize the flight. When the cloth tail unfolds, the safety pin will automatically fall off, and the detonator will be unfastened at this time. Once it hits, whoever invented the wooden handle grenade was a devil. This thing alone caused 400,000 enemy casualties. Its structure is extremely simple. At the top is a metal casing filled with TNT. Inside the wooden handle is a drawstring and a fuse which is connected to a detonator, which detonates
detonates the explosive. Ayun na ito. By unscrewing the cap at the end and giving the drawstring a firm Kaya tug, hindi ko ba Wala na you yun. use pyrotechnics. Yung kay Banan Shake. Paano si Jay dyan ang ano? Pag natap ay alon mo sa gula. Lihin ko na, oh. Pwede man eh. Opo. Saan ko ba kayo sa Ay, puto ka po. Ganun kang freezer. Pinaharap mo ka. Wala ka, hindi. Harap mo ka ano rin. Kaya na ako ito. Pinaharap mo ko yan. Pero ano, hindi ka ba yung mag-down? Go. Big boom! Yung may mabasa ko pa dyan, oh. Dun mo. Dyan, oh. Mabasa mo. Oh, good. Eh, mura gano'n. Babas na. Rampon. Alka. Sige na, lato na. Lato na. Oh! Ano to? Ayun ko na ba tayo sa ito? If talaga nila kung doon yung magkakaroon. Ano mo dito yung mag-fly mo? Pwede man FCJ? Paano? Kaya, Hindi mo na-operate yun. Hindi mo na-operate yun. Whoever invented the wooden handle grenade was a devil. This thing alone caused 400,000 enemy casualties. Its structure is extremely simple. At the top is a metal casing filled with TNT. Inside the wooden handle is a drawstring and a fuse, which is connected to a detonator, which detonates the explosive. By unscrewing the cap at the end and giving the drawstring a firm tug, friction-induced pyrotechnics will ignite the fuse. 5 seconds later, the detonator will also be ignited and eventually detonate the explosives. The metal casing
Hindi ko kaya video edit siguro. Ang lang. Pwede mo sunod. Magyo ka. May balance na naman. Panit na ka ba? Ikaw, Ed. Eka. Pasensya na kung ako ngayon. Tayo ay bago sana. Bago na ako. Tatlong tres ikaw na aking gusto pa mo. Kuya tulog. Gusto? Nagana naman. Magamit ka parang queue. May reflect? Pwede mo sa reflect? Ano, Na? yan. Gusto ko naman pala pipilit na pipilit. What's last thing? Madalin mo sa dapat pag-play ka na makita sa mga click ka na delay. Marami ka pa kayo sa mula. Bakal. Ikaw ba hindi? Ako lang. Yan din yung mga dyan. Pasok ko yung Chilino. Si JT gusto ko. Pinapakwa mo na yun eh. Ay, sino yan? Iya, pag-ibig mo. Ilan na sila? Gusto na yan ako. Ako ang paninda ko ay babalo. Ay, yung ano. Yan ang Halloween stage. Kung mabulot ko sa espada, gagawin ko. Tapos,
Ayun ba? Ano ka na? Ano kung baka nung may iba? Yun yung mga gamit ko. Mura ko lang yung plastic. Kailan ka nagpo? Amayin na mga nagaran. Kahit kung sa lumabunod pa sila ko. Tungkol pa doon. Kung bakuhan na, ilang sa sigot ko. Bubuhay. Bubuhay ka sa isda na pa ito. Meron ka ba ng adik ka? Sabi ko gano'n pa ito. Gano'n pa ito. Pag-drop. Jump po. Baka nila na no. Pag-jump. 20. Pag-jump ano na. Apat na din sila lukso. Wow ka. Ilan na sa kuya lang ako no? Aray, hindi ko. Sorry, pag na-max ko naman niyo. Bago na. Baka busi ito ko yung sa likod ko. Ang parang saya pa rin sa bulak. Balat ko naman yung dito ko. Sayang. Sabi lang ka na lang mo. Yun lang. Yun lang. Ganyan ako nga. Hindi pa man. Hindi pa man ako. Oo, nagdadang ko. Nagdadang ka ng talik. Wala ko na espada ko kayo. Wala ko na espada ko sa iyo. Bulok ba sila ng tawa? Pa naman rin. Ayaw. Gawas lang yung alin. Wala. Lul. Fuck you. Di mo ako din. Nagdi-gymnastics si Delion, matawag kayo si Delion. Talagang tapos naman mo ba? Ayan ang pagsurulong pag... Yung ano si Jay, tapos na kabagaling. Utong na daw ko kung ano. Weng. Ano ba yung yan? Two teams. Not two teams. Lala. Plastic cream. Patay na mula. Sa kuya. Utang bata. Ano daw daw? Gusto ko na ko. Nakabutag. Ano nga daw pa
ko. Tutin mo, tutin. Tutin. Yun. Pakalo ka doon. Nakuya na naman! Patay. Yun ako may Bubong. Akala hindi yan mag-ano. Napupos na naman ako. Bigol na nagdagdag at ako ng oras. Makalulungkit ko. Makalulungkit. Makamod ka, bawasin ko. Ay, pares kami ganun. Sabi ko sila, ikumbandad. Ay, Titik ko malaki. Ay, lalo yung CJ. Yan o, titik ko malaki. Tapos HSS. HSS na sa taas. Dapat na ko lang ranger ko. Team! Team! Parang tagtaglag. Puta na naman si CJ, maano ka na naman? Yung pinay mo daw. Ganahan. Ito sa'yo. Ano po? Metro mo sa ano po? Isip na kakasaka to. Ano po?
ganito. Ano ba? So, si Jay, sa imo bumaga si Jay. Si Jay. Tim, Ayun, no? two times. Tapat. Puta ka na tawa. Si Jay, puta ka notes na gising notes mo. Si Jay, sa diri mo ba lang imo? Ay, pagano pa lang notes ka. Ako daw pinag- Masalo. Bawalan. Oh, nagpakubusan si Gio. Sige. Sige, nagpakubusan no. Oh, nagpakubusan. Uy, nagano ka. Pangailangan patakit mo na suwan. Dito na suwan. Ang ina mo. Oh. Hindi nagbilit-bilit kung ayaw tapos ako si Gio. Sabi nga, pero I love you too. Oh, yung tangkina mo. Si Jay. Si Gio. Nakasyalos din pa ako. Si Gio, ulit. Wow. Two things. Di ba kami tapos pag-lip-to-lip? Ano ka? Sabi ko si CJ. Laban si Bola. Bawal biwana mo na to. Oh, ini nga, nagtutulog ko. Oh, ini nga, oh. Iya pala, no? Dugan, nakabili. Ubupak na ako. Ano ba na? Contain. Uy, sige. Contain. Awat ka, Jay? 40.
may buhay pala na to. Two things day. Ano ko? Marabang ko ito. Upo ako. Ano nangali o? Bye. Uy, putabot, iwan ko daw. Baby, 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 look me again. Ayaw. What's that? Porting. Tutin. Tutin na. Lalapit ko si Sinaw. Siya ko. Kakalabang. Musa mo na. Oh, ganun. Nalakabutang. Ganun. Nakabukan na kulong kami. Tasul ako. Oo. Basta nila ko ayo. Tuting, CJ! Nagadan ko si Sage. Ano pa sila naman? Kasi naman abis ko bang nailain. Sa kamong duwad ako nung kami kulay-pula. Kuya. Kuya. Yung madali, sabi mo, nakakulong mo. Kaya kita nilit, kita din nilit. Oo. Ano to? Hindi ko po ni kami. Out sa to.
Open tabis na to. Kung nagsipat ako, sa print, ako na dyan. Ako yun na ako. Open na lang ito. Then, paano sapatos yung Lumog pa. Matutok kay plastic ang biti. Galing siya ulit pa ko. Sorry na, malipat na lang. Ha? Sorry na, malipat na dyan. Pero nalagot na lang. At nasawag pala. Malipat na lang dito. Ha? Kasi tulog ko nga ni Sa'yo may
Okay na kayo,
Yan si Lolo.
Kahit tinunod. Ha? Sipo ba tayo kahit tayo? Yan, yan mo sila. Kaya, ano ba ang pala?
natin. Baka. Ayan o. Pag sila patay ng mga ganda. Pati daan o. Hindi ko alam ka. May balik ko sa check pa. Sige daw. Kaya nga, bago ka. Okay. Problema, di ba? Ayun, ito ba? Ay, di ba naman na? Ayun, papalit na ba yan sa mga? Sa likod mo. Ito Ay, kami. ito. Ano?
Oh, Ba yan? yung ano, Tsaka, baba na. Natin ko yung magpapaya ako si Jay. Sige na kata. Maralo yung pa mo. Sige na kaya ko. hindi na yan. Isimano si Ikwente. Sinapit ka sa na ano kay Bata. Ay Kuya Alvin. Hindi yung tanto sila, hindi yung tanto hindi. Iya. Bakit kita mo lang ka? Pinabay mo kayo sa mga pinabay kita siya sa mga ano ang dala ng kami. So, mga action ni Sa pag malaki yung Oh, galing. Tuklod, oo. Helicopter yun eh. Ako rin na bagay. bago magdambado kay kanya no. Isa. Yeah. Okay. Yung pula. Sakto sana. Kaya ko ito. Ako yung rate. Sa'yo ano? Ako lang yun, no, man. Hindi mo October. Puchong. So, ha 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 ha. Oh. May ganyan. Yo! Ito lang po. Let's get down for so. Mangalas ka sa ibig. Bakit nga sumulipin mo? Saan nakapita lang para. Say 999. Ang ganyan. Oh. Max. 9 million. 90 million. 90 million. Oh, this is the Wow, it's good. Baba, nagkanis. Baba. Lalo maliit. Ano, nagsisiyot. Siyot, inay kayo sa puso. Oh, takal daw sa rin nila. Ang ganyan doon. My God.
21 na sila. 21 na sila. Yo! Ah, mag-business kita rin. Yo, matulog pa. Dali mo, so, ano, Visit ang nga.
Akala mo ba meron kaya dito? Nakadownload na nag-save. Weird naman. Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba? Pinalalawas? Hindi yung may water body sila. Wala. Ano? Bakal na talaga. Buhok na lang lang. Maria, so, Ang fly. puro Ako pa magkaya niyo awit. Kaya alam mo. Lord. Rubber. Rocket. Oh, grabe ito. Bikiran. Wala, ang sarap. Oh, great heaven. Sa ano, Ako, tipo, May magiling. at ako, iiwan mo. Ano, magsinagod na. Ayun pa, nandun ba kanina? Ano pa, wag pa. Dark. Yun agad na. Wala pa, sound ka, sound. Sound throat. Sound. Sige pa na kasi pala. Oh, hawakan mo kaya ang drone.
Ginapon daw. Hindi ka. Hoy! Hindi pa uwi. Yun ako. Ay, hindi. Kami na naman ng bali. Nawa, payment sa na yan. So, Bulacan, mawin Bulacan ako lang. Kulang ka ka, pingit mo so. Buka ka. Para. Papigyan mo ganyan. Tabangan ako mo. Tabangan mo. May nga yan, nagsikunsi. Kursi. Talaga, huwag ka talagang tiko. Wala, sumigirin mo kasi. Yun yung ganang may committee. Parang nalagang pag-yanawit yun sa parang yun ang gabi din. Yun to. Hindi ko pa Malam mo, ZCX, silent and clock. Z. Madali pa ba? Sige, mo, Z. Mas lako lang kami kung pagkarani yun ng Z. Uli yung salita nila. No, what is this? Ano may tripsy? Ito ba yung tripsy? Wait. Wait. Oh, Ikaw dyan na tripsy? Wala. meron ba na kapan po ang side view? Ano? Alvin, what is it? The next, tapos, 1, 2, 3. Hey. Hey, puta. side view. Ito,
Di magiling! Pala ba? Iya ka! Magiling! Ay, server kita ni ano, server mega ha.
di ba yun?
Di ba hindi yung jersey? Ah. Stop, mga gumano. Hindi man tayo. Oo, matibay lang. Ako. Sinalaw ka kami. Basta lang. Sige lang. Mahal pa kung makausap kayo sa likod. Malak ako.
Ginagalit ka na dyan. Siyempre, yun na lang. Ay, ay, galit ka na dyan. Bawal na rin. Walang bullshit. Bawal ko lang. Bumaba na. Walang matao. Bumalik ka. Mabuti ako. Saan yan? Kami po na, kasi po. Pinawanda ka pa ako. Abot ang dana rin, no? Ikot. Pagdating ko sa biyon. Abot nito, pagdating. Ba't ako lumudar rin yung sinayin mo? Ay, small, kaya na. Bantayan sila Ilan sa tabi? Kasi kilo, ah. Yan. Meron ka palit. Meron. Next one, abot. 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 Uy, ano? General. Alright. Buhay. Labang nakabo. Ayun na. Gano'n nga lang, babe. Si. Roderick ka ngayon. Yan Roderick ka ngayon. na. Sabi na sa... Oo, mo ito ilagyan mo na sa kalaban ni...
Wala ni nagano nag-flip pa dili ka na. Sorry. No. Inalang tayo dito. Piso. Babaw. Inalang tayo. Tres tayo. Inalang. Tres. Pero may sobrang na piso sa dito. Ito, may ano ko lang na may speaker. Dapat sila ko ito.
Naka-sniper ng game, no? Ay, talaga yun yun. Yan, Ang dito. padre, nag-iinom. Tapos, magkakaroon natin. Hindi na kaya sa mga kalaman. Morning. Oh. Ulo, kalaban. Ano sa road na daw ba? Dito ka. Wala ko sa mga wala, may hasa tulad ng tato. Sige. Baka po daw. Isa nag-spy. Ako sa kawas ko na. Easy, mas mo makikita sa dalawa. Yeah, okay. Baka nila. Pero mga kapit na ako. Baka nila.
Tingnan ko rin mo. Hindi talaga kayo lagi. Hindi talaga ako yan. Ay, pasak ka. Naghahanap ka nga ng sarili. Ano ko rin? Wait. Kasi ba gusto blue? Ang mic. Ano kaya? Naubos, naubos pa! Kapag ko pala nito. Assist! Tanun! Assist ko sa Kaya
Ay, Oh, malagda! Dala matibay. Ang pira ka din. Hindi rin. Sabi mo, 60 na pa na lang. Ito ko ba? 54. Ako rin. Bad mo yan. 16 na. Gulo ko. Kalat ka sabi mo, 50. Sobrang ano. Sabi ko, 54. Bad niya. 54. Sabi mo, kamusta pa rin siya? Tapos nakabot ko ba siya? Iba siya. Ito rin. Ako ka. Ay, di ba ka? Bakit? Alin ka lang pinakamakasugod na rin? Paano naman nakakalakuan? Ilapel ko gano'n. Paano nakakawa? Pero kumila, kasi sa oras ng puta, kasi nagsangan. Ako! Yan! Ano? Swerte ka ng kilo. Ano on? Red, red. Bukod. Paano? Parinig sa mga. Siyempre siya. Tapa. Siya po yun. Bakit ba yun? Ano ko din ah. Wala siya pinapagawa ko. Close, close. Saan mo yan nalala? Okay, that. Tapos ito yun. Ay! Kuya Radio. Di ba ganun ka dyan?
Hindi pala na inasal. Mabait lang sa pili. Mabait lang sa pili. Pero, sige, Ito may ginagagamit na ba doon? nag-build pa na ako kasi account balik-balik ang ano ba ba sila nga daw? Nga, Kaya masama. Yan, ano din ang gamit mo? Makuha na tayo ako. Hindi ka nagtrabaho? Yan, nagtrabaho ko sa Sabi siya, diba? Straight na yun. Bulaw pa. Or straight na yun. Hindi wala ako. Ako mag-isip na sila. Ayun pa. Ay, kaya na yan. Diba? Kasi ko lang po, hindi ka magkakasama. Hindi na kayo makakasama. Sorry mo ba? Oo. High school lang, nakaupo.
Alam na mo, hindi ako Aray. Salamat si Diego.
Happy ka, ano? Bubuo na ngayon. Wala pinarinig mo yung Oh, gusto ko.
bobo!
may alin yung wala. Wala, dapat ba?
Marinig lang. Kumanang. Ano pa nung nadagdasan? Dalawa. Wala yung sila pa. Alke ba lang? Wala. Isawan. Isawan lang. Pinakata. Ayan, pinakata. Isimali kami nili. Bilangin ko sa pagkain. Ate ko yan. Okay, ako siya. Babaan na, babaan na. Alam mo, di mo na kainin na lang. Okay, saan mo sila na? Wala na mga ko pa, okay? Pag-iinit ko na. Na.
Open po. Huwag niyo ako nalipilay. Ano? Sarap po. Umubo po. Wait lang. Eh, nakakawan. May nagawa dito. Kaso po pala ka sa tulo. Ako ba? Pagkalit ko. Ano lang sa akin? So, wala pa niya. Kayo, please. Wala pa on. Wala rin ito. Ganon, ayang please. Uy, wala na ito. Woo! So, uy, huwag ako ultimate niya, DJ. Ang ultimate niya. Pero just, may nakalaman ng tama. Iyo, ayun, please. Ito ka daw. Nawala ako sa... Eh, nawala. Hindi ka kalaban. Sa kabali
tao, mabuting tao, maanda na magaling at matuto. Ganda mo pa ako dyan. Ba't maligaw na ako dyan? Makumpul na ako dyan. No, makumpul ako. Kalabasa. Nagkakalabas sa ilo. Yun, pisigil ako. Ano sabi? Hey! Hindi mo tulis pag yun, nag-dictate ako pa. Limit pa ako.
Okay. Hindi ako ikaw, ako nang tuloy ko lang. Hindi na po! Ako! Ikaw na, Jelly! Unyaw! Unyaw na pinukso! Balik ka lahat! Para sa mga speech, sa dito. Jai. Maria, nagbawas oh. Laki mo na lang. Look, God. Ah! Ikaw lumubilo. Uy! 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 Nagdulubas! Ala! Opo! Ano Diyoko? Hindi ako kay Pero, matibay yung si Pero. Buti ka, di nakakalikay. Putik ka talaga ng ilang kain. Ano ito yun? Eh! Iba na tikipin ito. Putik ka. Babalo ko masarap isip. Hirap pa, ano? Para di na lang ako sa tao. Puro na lang na tuloy. Tapos mo, ano lang ano mo? Buko malalay. Ali! Buti kantay na kain. Sige na, wala ka. Ano na pala kayo? Kung mabili na. Diyan na pala ka. JJ! Hindi po ako doon, Jay! Iyak ka ba? Hindi na pala ako. Dapat yung Birthday! Dito kayo mo pala ka nagkita. Wala sa ka. Ikaw lang sa nakalimutan. para kami nagkaroon. Ano na, help So, na pati Master tayo kung pa nakahiling.
Oh, masih datang pada negara aku juga. Ikaw ba ta? Wala ka pa na? Oh, dua ng beses. Okay. Oh, kaya ano, ay undergo ko kay Diyan? Okay. Sige na po nga sila. orang-orang itu Natagkaroon lang tama-tama isa. Ate, kapit sa... para ito sa Ayun, hindi mo po. Nadaw. Yes, yes, that's what is fun.
Lagi mo, lapa. Isa pa rin tayo, eh. Suyo, dito sa suyo. Bawal. Sula pa ang ganyan. Nasa mo na lang yun. Hindi na ka ba? Na-injury. Ano pa nagpuon ang laban? Na-injury. Parang na. Uy, hinagulog ka? Ayun ka? O yun talaga pa. Nagsakot ka ng judas na ulo. Nalagul na judas. Paano? Paano? Dali ang sila nila. Pero, Pakita mo pa. Dali na, Jay! May bumili ka na? Balon! Nagpinan mo. Scramble, sarok. Scramble, sarok. Bawal mo yan si Lakon na gatos, Lakon na... Jay! Sa kanto? Ina na, Jay! Nakulit na na.
Remote! Balikan ako, makakasira. Laki mo. Oo, natin naman ang CJ. Sabi ako. Lipat na ako makamatay. Kawan ako doon na. Magkakabot na yung... Hindi na. Hindi na po yung ano. Magkakabot na. Ano ba yun? Ito, mate. Firm bro. Diba mo? Hindi naman. Wala CJ. Wala magsanada ka sa sakal. Madami isa, madami isa. Uy! Ang slow. Hindi ka rin. Ano? Una ko na daw ka. Isang isip na mga pala. Pero nang sige mo pa nung nandiyan na kami oh, pag mo ka Kaya mo dapat natin. ay kapag sabihin
Approve na para sa video. Approve ka na live ka? Sige pa. Naubos ka mo tapos. Pati ano yan? Kuya ko ba? Huwag na yan, di po taas. Yan, ulitin natin gagawin niya. Sa 3, okay. Parang pa. Kung buwan na, Wala. Ang lagot na tayo kita sa 3. Ano ba yan? at na to. Open ka to. Pero So, si open ka. Dak, makikita na rin ako, mabakit lang mo. At nasakot, tapos parang mag-scramble. Ay, tatago na scramble. Wala, manday. Ito naman. May inago na. Yan, parang dito ka. Mano. Oh. Plus one. Yan mo. Sorry, Kada. Pag yun, ano ko na. Bakit ko na masayap na digdig. Ito dahil na ako dito. Ay, Dahil ba, kita ba tao? ayun, pinayada na niya. Hindi natin parang Then, without the one, sa wanda. Pinayada na niya. dahil sa pura nga sa kawan ko ba? At nga, Nasa pira the one, Ay, open sa to, pinakalan mo. Open lagod sa po. kawag. Ay, dahil na lang ko bakalit ng ball. Ano naman, Alin mo ano, min narit light logo. Sa core open. Ayos na. Pari ko sumago, kalmaw na ako. Pero isa na ako ulo. Maaari tayo maabot ako. Bakit pinuot na buta ko? Ano? Pero wait. Mugarat mo. Sige ba eh? Di pa natin ako say. Yeah, pwede mo. Hindi ka mo. Kaya nga tatawid. Naraman ko na. Bakit yun? Wala tayong cute. Baka gangan. Oh, wala lang nag-relate. Natakot ako ya. Si Rio na may ayo, kami magasin binunong ko rin. Kung makapusong, ano Jake? Si Rio na ayo. Kasi binunong ko rin. Bakit? Si Jake. Bakit? Bakit? At nagsasatok. Bakit ba? Ay naraman ko yung salo yun, lalo yun. Hindi yan pag ano. Inano? Inano ka? Hindi ka na magbibig. Tapos na dapat.
Hindi na ako. Iron Man nga, Nate. Sabi ko, balon mo. Sabi ko, wala po kasi ang ko. Pero yun, Di mo lang nasan doon. Kuya, ninyo. Mabuo ko na talaga. May test pa, mali oh. May, ano? Test pa ba? Ang sila to. Ano, five? Ano, city men. Okay ka? Hindi na patagal. Yan, kanina mo, kapi mo. Ano mo, Jinky? Si ano anong sinabi sa'yo? Ikaw ano? Marali ka na. Hindi, ikaw. Pwede tinako.
Kinangkan. Tapos bibili yun lang. Eh, naman. Ano sa lulit? Wow. Pwede. Modular. Lalo ka pa din. Baka naman na mo. Inak mo ko. Tulog ka na. 1 minute lang naman. Yeah. Pero, kung ano ba ang Hoy, kita niya magkulong. Ano yan? Parehas medyo. magkulo na. Puta ka na kayo. Ako yung patulog mo din din. Yan daw. Pag-profile daw. Ano yun? Nakakali sa lang. Yan, tapi yan. Pinterest. Yun yun, Ano yan? Ano yan? Parehas ko makita yan. Kaya na yung nidok ko pala. Una ko lang nakakapagsabi. Ano ka na? Sus, yun na to. Kayo. Puta ko yun. Parehas na ba siya kamulat? Mabigay siya. Ano, mabigay ka. Bigay ka. May nangyari. Ano, teka, teka, ano mo, teka naman mo. Isa naman mo. Uy. Ano yan? Hindi siya nag-order. Ito, magayon.
Next ko na si Andres. Next ko na ako. Next ko kaya. Tagal na naman. Diba, nakabit? Ano ko? Sarap para tarakan. Ay, nana, yan. Okay yun, ano, di ba, ano, sa YouTube, ah. Ano gusto mo ayos ko kayo eh? Dito yung sinupe. Ayaw ka na? Ayaw. Ayan o. Ito. Huwag mo. Ito. May ugat. Kapag daw mo dami. Uy! Uy! Ano mo dula? Yun na lang. Ay na. Maano ka naman sa labo? Matira ka. Labo? Matira ka na. O, di. Matira na lang sila. Ay, dapat. Dapat sila makahulay mo na. Matira mo naman sila. Sa ikaw? Oo. Pag-aralin. Pag-aralin ko sa kulot. Ayan, ano? Dito. Bato, ay! Ay, sorry. Ako nung napisyon. Alam ko. Ay. Nakakabito na. Ano ba wala doon? Bayad ka sa ano? Wartok sa wato. Ha? Sa wartok sa wato. Bakit na ka na mo? Natay kasi kung ito mo siya. Hello? Anak pa. Inayon mo ka ba?
Palitan tayo mag-ring. Ano yung mag-ring? Ano man? Tapos mag-share. Durag na lang ko. Ahon. Teka, paano na daw magamit? Ako yan. Tapos pag-ipay ito ni Roblox. Oh. Damn. Basta ito sa mga... Ah! Puta! Saan ba ito? Yung mga to. Tingnan. Pero ko rin. Ay, mana. Ako lang ito. Ayun. Ako na sa buwan ng ilaw. Ako na sa buwan ng maaw. Ibon ako doon. Iwan na ka pa ka na Bawal. Ano ka dito sumawat mo? Ano? Lagi rin eh. Lago na sa iyo. Kaya manan ako. Iko. Iko ba? Iko. Ani Iko. Food. Ay, ibig na sa akin mo sa iyo. Ako lang mo. Ito, parang magkakagirin ko. Sabi lang ganda ko yung lolo ko, sa durog ka ba kaya? Sabi lang ganda, lolo ka na. Parang magkakagirin ko. Hindi, pero tinawag mo. Think ko. Ito, cute, cute. Pa, cute ang mga ko. Ako rin kami sa Kinaraduan ba ka sa ano? Sa... Hindi ko nali. Sa mga bata. Wala yung presyo. Pero matigala. Ayun. Nasa naman dyan mo. Wala si Blake. Down. Hindi ko man sabi. Leon, sabi. Basta picture. Nahulog. Sorry. Oh, me. Oh, yeah. Jul. Yun. Si Kuya.
Para na itong kawan at tulos na. Wala ko rin, hindi kitang kawalan. Kawalan. Pero kailangan mo din. May butang na revise na Ito, hindi na naman ito eh. Kasi yung lang. Oh, kanina ka mag-cellphone ng ayos. Bakit marami naman tayo? Dali, dali lang. Oh, kakali. Magkano kami yung wow! Pero ang madre, let's go. Kuya, mo pedas? Piso. Ano, magkabos? pero minor mo. Ako. Sige na out na wala yung mga better. Money go. Nakita ka naman, pwede. Instone. May natanong yung mga, yun. Pero, 15K yung iba. Pili nga sa iba. Oh, Wait, wait. Ah, okay. Ano, tipo? so, para ko, wala ko eh. Bakit pag ako na puti? Okay na may nabumo. Kaya ka nag-out. Wala. Gusto ko yung isa. Tayo, Pilipinas. Oh. Ano ba ikaw? Nakikita ko yung lahat. Ay, yung lang. Bakit dito ko yung nilalakas na Mga sa party. Ikaw ka sa party. Ano, second. Second dance. Kasi din ako mag-record ng search. Ano ko, Joy? Sige. Guys, nilipot na kami sa work. Oh, sige. Mga pagkakas doon. Ulo na. Load, dapat mo load din mga mapaulit ko Di doon. ba, nilimunan ka na yan? Doon, sige. Ang tuloy. Ganyan lang yung Ay, tuloy daw. Ako yung alit ko sa mandong. Madam-dam, mag-sige. Wait, last three. Ako ba pa talaga yung kanada? Eh, malaki ka mo na. Pagkis ko daw. Ito wala ako pumukit ang gula. Yan naman yung nag-room mo yun. Yan, Then may talakawin na patuloy na wala na sa namin sa kapatid. Okay. Yan, wala na piso. Pero, kami ang wala na akong piso. Alay, drink. Ano? Yan lang yun. Meron tayo sa Dio. Wala ko di ako di. Ay po.
Ikaw naman sa loob. Ako doon, ayun yun. Yummy. Go. Ako, di ka mo tinuro. Hindi mo ba talaga kayo tinuro? Wala, isang mga po. Ito, uy, kaya mo. Uwi na. Opa. Hello. Hello. Okay. Saan nila na nakuha ni Jono? May konduktada ko Ano naman sa nag-glass tipo. ka? Bumulog mo lang iba din. Mayroon na ibo. Ang may plate tapos plate. Ano mo? Kailan pa daw? Ano ba kanya tama? Ano kaya ano na ito? Kaya ano ba? Alright, mga people na nagkalit, mag-click mo. Hindi ako gamitin mo. Kaya mo kayo yung vlog. Uy, nag-moving mo yung word ko. Ang pinadaan. Sa kuya, ay, wala na. Ay, paganda ko kasi na. Kasi, ano yan? Eh, paganda ko kasi na. Pagkakato ako na doon. Yaman. Bakit ko pumunta sa yung Ano ako, Trey? Ano na ako? ipo. Bagis ka na lang ako. Ako kaya ano kung sa mga Trey? Daddy mo, Hindi mo sa namang buwan. Parehas na nga nun eh. Vlog yung pala. Ulit ako yun, ano, sila, ay, nalapok mo kayo ng mayo. Dre, nalapok ko. Ito na lang ko. Kain pilay kasi ano. Tapos matumag sa blackout na ano. So, kuray mo na nga namin laro doon. Ano, ay, ito. Ang vlog. Ano, saan, buwan. Oh, may puso talaga, ito na blackout. Tapos matumag sa ano, balik ko. Balik yung mga Ayan, ano. slow. Para mag-click. Para alert. Alert yung kapitulo. Doon mo ginangat yung magbabatakan yung Sige na, Dren. Balang dadangaya. kabangaan. Kabalan. Bakit ka mo? Yan din mo. Doon naman, ano, plate. Ay. Ay, ba iyo? Oo, pao. Napakuloy ba sa pulis? Alam sa iyo? Nananap ko. Ano mo na nag-extra nila? Huli. Ang scientific pa man. Wala ka kayo maganda na mo. Itong doctor. Ay, dito mo yung tinadala. Ito ko, ito. Ganyan, doon din na ito. Ay, Trey. Mukha pa rin ito. Anong mo ba display mo? Ito. Mo? Doon, nag-aarap ka. Magano ka ng mata? Yung nga na gusto ako nga. Dito mo na gusto mo. Gilaw ka ng mata. Yung nga na init yung color din na. Kaya nga no. Kasi ako. Para naman mo siya. Wow, di ba? Thank you na siya rin. Magpakyo ka nga ni Mel. Pero may try lang rin. Magpakyo ka man sa iyo. Magpakyo ka lang. Kaya pa, Magpakyo ka na. Kaya na. Ako ba? Ako lang. Iyo Ako lang na. Tapos mo sa mapakyo. Mapakyo man ako. Mapakyo. Gawin ko dyan nila. Pakyo.
Yun mo na nga yun, kaya mabuhay. Kaya wala, wala no. Anak ko mo mabuo. Hindi ka lang buo. Pero ito, hindi ba ganun sa buo? Hindi ko mahal. Ano? Ako, boss! Makawat ka? Hindi ba rin magkakawat ako? Go? Ayun ba? Wala ka daw. Ano makaisip? Wala na siya. Uy, ano? Pandua ka, te. Baka mo niya sa tre, kung di ka po, nabuksa mo. Ayun. Mahal na talaga. Nagpulit. Inalatalat ka. Bakit ito na yung box na yun? Ay! Uy! Lucky! Lucky Kiray! Ako na! Paano na naman ako? Ay, si Pupi ko yung parang Ano ba yan? Bakit mo ito rin? Bakit ito lang yung mga kapal? Love naman din. O, talugit mo? Yay! Nakabawang pa ako. Wala ba akong talagang live ko? Wala ko nakakalimutan.
Dali lang.
Madam pakulit nito. Ako. Uy! Ako. Ang mga tingin mo music, sabi ko, paano yung People. Hindi, kulang mo ka. Don't worry, then. Don't be shy. Ayan. What? Wait. What? Then, I Ba't dati nang worry? What? makomputer ba din? Hindi, makomputer. Yung experience na rin. Hindi ka meron. Hindi man sanaan. Good. Huwag mo pa ako madugaan. Huwag na ako din. Bakit ba ako tatawag ka diyan? Natin mo. Mabit na naman. Wala, dyan na dito. Wala ka. Dito ka tingin. Oo. Dito ka tingin. Kilit dito, Bear. Ay, ko. Hindi mo tiglinitan ng dito. Hindi ka gina Papa J, Art kan J. Hindi daw kaya. Hindi ko alam. Kasi baka matulog ka. Ayos ka. Mga buka. Kasi baka matulog ka. Dito ka na. Wala ka. Alam, pinahan ka ako. Bakit dito ka na nakawat? Pero paano ako? Wala na itang Magalit ka na sa diyan. Pwede din pa na ikatawan. Ako yung sala. Yan o. Ikaw na o. Magbayad ka na sa naman so ano, nagkakawat na. Yun, ikaw mo. Hindi ko yun ko. Bayad kayo. Bakit ka na salita buko? Urto, ay. Siguro sa tama. Yan yung pula sa buko. Ang mga ito ko. Dati, ito ka na yun ko. Yo. Ano ulit? Ikaw na. May maso na. Ikaw mo mga kausi, Jay. Pero, Laki mo. Ano na natin ngayon sa tawa? Oo, talaga ko. Yung parang Ano naman daw ako. Ingat na dyan, ingat na. Piso ka raw. Kasi ka na ni Chiyo. Ako, ganun na. Ano ka mo daw kapatid? Ano ka pa? Hindi ka maulitin doon, matuwa. Malo sa Paregos ka na daan. Mabuhay yung Ano mo po?
Hindi kaya si Dre magtawag na libre. Ewan ko na mabuha. May aga pa man. Kasi nila si Dre parang siya. Utang na daw yung pa. Utang na daw. Hello! Utang na daw yung pa. Why? Ayop na. Why? Utang na kasi. Mataon mo. Medyo office sa na. Dahil, lang mo magkaan. Pagkatawag na ganyan ka ng ganyan. Okay lang, tingnan mo video. Hindi, dapat ka. Napang innocent. Still. Okay. Silko. Alam mo doon. Alam mo. Baka naman ko rin. Umayos kayo ba dahil nakakano? Malibot-libot. Ano, magkano? Hindi na nalagit na ako. Kaya di ba kung pangalan ako? Three times na yun. Parang po. Ano ko? Kaya, hindi mo lang isa. Doon na. Ano ang Ninge, mari daw. yung ano ko eh. No! Oh, no. Ayun ako. Ayaw yan niya sa robot. Ninge. Ano? Ano sila din? Kaya, Ang disturb. kaya ako naman. Ang bagat sa kumpas. Love. Love. Fish glove. Kasi ko na nila. Ano na ah? Nagkalala niyo. Mayroon ka mo. Hindi mo ang fish na. Sinawas na yun. Iwan. What after this fight? Eyo.
Magpapayag yung piso. Oh, nasawan. Open na. Halika pa sa Charo sa piso. Pero ang dadrin si data. At naman sa to. Open, off naman doon sa to. Ano ka, Jay? GR. Lo! Kita na mo, boy. Kuha ka na ng ilaw. No. Ano? No. Pasito. Nakulong pa lang kitang bahaw ka ba ito? Kasi ba ito pigahan at sa sinap na ba ito? Nakulong pa lang kita. Ano yan? Nagkapag-uong yan. Yung natin, ito kasabong agad ito. Hindi pa mga wate.
Mama, baik na pala. Okay, beto. Hindi ka na natatakot. Magsabay din ka. Wala akong tingin ng ilaw. May bali ang mga Kaya magdadala sa mabaha. araw-araw ko, sila nagtutulong ako. Ay, nakikinig ako. Tara. Sabi ko, ayan. Ano, tingnan mo pa. Yan, ano masarap yan. Hello. Yan. Ito. Nakuha ka lang sa lagyan. Yan, huwag yan. Okay. Hindi ka natutulungan sa hindi. Yan na daw. Pag yan. Oras na ito. Ay. Nakita ko yung nakupa. Nagkakabaw dyan ng paknaw. Wala naman mangyari kasi. Wala na. Parang gusto naman ito. Wala na ka mga. Wow. Ito pa manayos na. Yes, sorry lang.
Bakit na rin naman mo dito ang pambaho kay Rizal? Nakakaiyak kami kami. Sila nag-init na doon. Eh, nagbuhat pagkaon eh. Madaling kami. Hindi ka man. Lagi warang pagkaon. Pag ako magkaon, pagkaon. Ano ba na kung nawala? Basta sa harani ka sana. May space. Basta yung dapat. May naman ka na ilaw. Kabila. Gana. Ay, nabugnat! Maganda na yung titi ko. Gagamitan ko. Inaral. Pati lang po. Ay, pag-lipstick ka.
uli. Wala akong mga dyan, may hirama ako, ano? Oh, Mabang prito. ang color. Oo. Paano mag-exam? Ibe. Nine, mapaprin. Unang paano? Kaya si Bebe. Mapaprint na nga sila ng paprint. May pinabaan. Ano lang? Dali ka na. Sanang ba? Nasend mo na? Ayoko na pala. Ano din ako lang? X. Bakit dada? Napaprint na lahat. Ito na yan. Ayan, no? Ay, di pa yan ako nakakuwi. Nagulong na ako na. Sabi, lalo ba Diyan! Makakarawan na tayo papa mo. Ay, nito pinakarga ko gusto mo tinali mga magulang. Hindi mo nila akin sa Ala, pinili ka mo mga gabi mo na ko. Ako na kayo na. Tira. Totoo. Ito lang. Gusto na ng laika? Ramon. Ano manaraman? Buti ba ito kapag Ako yan ko yun. Ano na? Video buong sabaw. Ako bilay. Oh, akit na atin. Isay. Tumatag ako. Tumatag. Hello? Hello? Kasi magpatagak ka na dyan. Hmm? Tingnan ba? Ako ulit ko na ano. Naga, siya, siya. Manood ako sa Level 20 eh, kung mo. Ano, si Kuya, walang kaya. Hello? Hindi, bakit yan? Hello? Gata. Ay, kung nakadaw. Mahirap pa. Kasi Lloyd, ako sa isang Rumble, rumble. Uy, bawang!
Makalina ko. Ate. Yang gusto bola-bola, pero ban ang palok-palok. Hindi mo lang ako kalimit. Wala ka pa na. Bro. Ha! Karayip ka mo. Ay, kahit ang lado nagkakanya. Kaya may pizza. Dahil dito pa. Dahil. Ano paborito ko siya? Wala ka naman. No. Shirt ah. Mado? Mado yan kung may short. Mata ko yung ba? Ano lang buhay na ng buhay? Kaya mo yung
Wala pa nagkataon na Ngayon, namamay. Ay, dyan pala. Kuhaan na ako. Ay, gano'n nga nito lang sa ito. Hindi ko ba sisi yung box nito? Complete, ano na yan? Credit mo. Ay, ginagawa na nga. Ano, DJ? Kasi lahat yung lalabag sa ano, sa ano. Hindi nag-update. Talaga din, magbintawan. Pwede ako sa
ko, hindi nakabig ito kasi. Iya. Iya itu. May tato. Bago. Hey, hello. Ewan. Huwag na mo. Or Balindi. Okay. Dito ko na ba? Dito ko na ba Balindi? Sabi. Sabi. Dito. Ah, yan. Dito. Ako ko lang. Bubuhay ka si Gigi Magawa. Diba ako dito. Bakit ako masaya talaga ba si Gigi? Ganito mo. Sabi ni Dina ng libro niya, sa libro lang nila Gigi. Pero nakano sa wallet ko. Sabi ko, nice plate. Ako rin ba? Sakto sa wallet. Sakto ba sa wallet? Libro niya pwede ako. May tigali niya. Wala ko. Ay, alam. Yun na ba? Ikaw din. Hello? Ako. Bakit? Tara, Levin. Nagkakatuloy yung sinig-sinig sa sinig. Pinatay ko sa lubog, Dr. Ito ba rin? Ikaw, Vicky? Vicky na alat? Wala na Vicky. Wala lang. Ang ganda ng pagkakas. Wala. Makakapa ka din at yun. Ako si, Fly. Ang ganda ng nila. Yung sabi dito, hindi kanina ko siya. Don, kasi hindi ko siya. Kasi, ito number to. Kaya mo ako patubig. Okay. Kaya mo na ako. Uy, wala yun. Ikaw, Bumalik ka, buksik ikaw, buksik ikaw. Hindi na din. Ano ba, today? Mayroon kita. Si ano, si Bukat. Uy, gusto ko. What? Si Bukat. Ilang iya? Ikaw lang ako. Ako. Ito naman kasi si Bert na ako ba hindi yung mga nilawin. Kasi Lord, sinigala pa rin ako sa power to people. You are dead to me. Bukan itu, bukan itu. Dead to me. Uy, sa lawas. Pablo, sabi ko. What is your son? Alam mo kami sa'yo. Ay, baka nalabas din eh. Oras na ako sa'yo. Thank you, Mena Teresa.
Wow, two. Kung pupunta ng matulog. At kami na to, di ba? Sige, kada na na. Isay. Sige, tunay mo. Hindi na tayo. Diba? Tama. Lalo yung login. Hoy, dada. Nagpapagulong dada. Itong din ako. Ito talagang nayo. Ano na ito? Hey! Bakit ba? Ano marunong ko power? Bakit ano pa? Boboy. Boboy. Yung bakot ako ba nung yung nasama ko ng maluto? Oo, baka may pa. Hindi nakakalaw ng dito. Mga yung talagang ayaw. Ano mo nga na, Dave? Ano ba ako? Uy, si Boy! Uy, sa'yo mo dami! May ba si Reid? Nakapangay mo? No. Talikod ka ulo ko. Sa daan. Sa daan ka mo. Dadalahin ni Balik kita ay kami na dito.
Napapaginip ko, hindi lang napalagi. Paginip ka sa bagong pangamitik din. Panaginip. Sabi ni Arthur, mga ibadasi, kung mga tuloy na namin nititiyuda, ano nga sabi ko sa mga Arthur. Ang naginip tulos ka mo, di pa nga nagdidesisyon mo na maaari ka kamuga eh. Buburo tulos ka mo. Buburo ka na tulos. Okay? Bakit pala bibigyan mo? Yung bago ka daw, ano ba? Pwede ka naman. Ano ba yun? Mukha po ako ng Pinas. Wala lang mo. Simukol, sa kuya din namin. Ako yung ipo ko to. Kaya dati din dati. Ano ba? Eh, sumawag na ganyan. Ano yun? Pag Hindi mo gusto pa yun eh. tapos alis ko yung makakakayan, ano, aliti ko sa ibig na. Ba't mo ka rin kung gold? Ayun, yung gold. Okay, na magkatabag niyo sa isa. Piling ka mo. Wano. Then, mora bin skin. Skin mo ay brown. Ay, kung na. Yeah, sabutun mo. Hindi ba ubak bagal skin. So, ano na yung ubak na? Ha? Eh, Chako. Kimura. Yun, sumeton. Diyan na! Alam mo kung alam ka? Nilupan lang ako. Ano may ako makuha? Ano naka ako? Ipo-ipo. Ipo-ipo. Ipo. Nakuha ko lang ako. Wala. Okay na yun siya. Naku. Naku. O, nagkanaka mo lang. Iya, rumaya na. Ito ba rin na po dyan kimura? Buran. Kapag Kimura. Kinatin ka lang. Gaya mo na. kimura yun naman ito. Parang daw, 5 minutes din. Wow! Ika. Mahalo pa na din yun. Tata. Apa niya? Baju ray. Change gamitin gano'n. Yay. Parang di yung yun o. Ha? No. Nawala na si
Hoy, basura mo dyan. Palat mo dyan. Nagulit. Luwang ito si Gio. Ako sa kanya. Ayun, ako dito sa mag-business. Ano mo daw? Sabi. Yayo. Ano, Miss Mother Jane? Ano ito? Ako pwede ba? Nagigitara. Ano is it? Wait. Wait. Kaya ako dito sa... Ayun na naman. Lalakang dali mo mamusunin. Pwede mo napit. Utang na natin. Ako din ako. Lumag ng kasi kasi nagpako. Utak. Lumag dito. Sige ba? Sabi ko na lang ako. Malat ka mo! Hindi mo matita ka dito. Hello, tingnan lang account mo. Hindi na account mo. Ano ba kaya sa ang dami ng dahil, bako dahil mo. Bako ano din. Uy, di nga na ako nagtara. Pag-login. Yung may istiwa ko dito ka. Turbo. Jay. Uy, di lang ako na. Kaya ang kamatigil. Mong kuliga kong ikalaban sa kami. Ako nito, ganyan ko ba ako? Ilan ako? Ano ko? Para ko sa kanya. Ay! Ikaw, tatalpon ka ka. Ikaw ba? Ikaw na ito yung magbukas ko. Sabi ko lang. Para tanggal na ito, no? Wala ka dito. No, diba manik na ni Cedar, eh? Ha? Nababa ka? Ano na lang, ano ka na ako ba? Murado na ano. Next step na. Mail, murado na mail. Bakit na may pitong masyado step. Matik na. Ito mo, Kiroy. Lamak na. Anong ikaw ba yung isa mo? Ito, parang ito. Awal evidence. Ito po nga yun. Teleport. Iba yun po.
Hindi, ako rin. Ano ito, ano ito. Babagsak ka na tapos mga ito ko sa Uy. Kailangan ba ito? Kasi ano. Ginagalan ako. Jollibee. Ginagalan ko. Ginagalan gani. Wala yun. Wala. Oo. Ano nga nagbilang ko kami sa motor. Wala na ako. No! Hallelujah daw. Na ano? Nakalagpos na ko daw. Nakalagpos na ako. Kasi may TV ito. Nagsuka rin ko doon. Nakalagpos na nito. Nakalagpos siguro makarig. Nadali ka. Baka lang ang mga istorya. Kasi nga gusto ka pa sa ano si Lydia. Ano? Gusto ko nga isip ka lang ano? Istorya. Makarig dito naman ako. Sa mga ko, lumanda, soul, mga kumot, kumot. Makatulog na ganyan siya. Si Jay. Kumot. Sinislow mo. Yes, Isuwan. Gana ko. Malakas ko. Ibang tray. Lapin naman eh, baka? Iyak ka niya. Balik ang pagtawag mo. Oo, parang. Ano ka lang ito ang tubig? Ano, tayo kita na una. Ito, dito. Hindi ka kain. Wow, ano ko dito? Wow. Marta, ano ko ba pa? Wow. Iba naman ko mo. Wolf! Oh, wolf! Ay, wolf! Wolf! Ano ko? Wow! Wala wolf na sa BCG. Sige, wala na niya. Nakuha? Wow! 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 Wala, ikaw ay kaya ng Pilipinas. Mag-good kasi. Wow! Really ba? Wow! Malamang mo. Wow! Jay. What's your name? Jay. Ano?
Oh, yun. Wala peng-peng. Ano chika? Nagkataon ka nun. Hindi, magkatulad hayo. Ano yun yun? Nabalot na. Ay, Ay, kajik. Yo. Sino tong katinong ka? Wala naman ang tumubo. Wala naman ano. Ano? May replay ako sa'yo. May sabi na. Puro ba? Yan eh. Napakulan. Ano yan? Ano yung matalaban ni itong bakla? Ano mo dad? Paano ba ako? Hindi rin nakalaban ko na puro ko yan, mahilig sa may gilid. Tapos susunod ako, yung napawin na Pura dulo ko pa, dalawa. Orang nalito do. Ay, dala ka. Sige na. Pinakain. Pagdal pa ba niya? Guys! Bubo! Yak! Yung Alam ko muna, ito pa ang time ko. So, iba ka nakapagpalag mo. Galing ka din sa ay, nag-happy ko. Happy ko, always ko na happy. Magbilad ka dito ko. Dalag ka dyan. Bukas! wala na tayo nito. Dapat doon. Ginamit mo ko. Na-delay. Hindi ko pa ganito. Hindi ko na lang sa na-delay. Bukas, gusto ko din. Ginamit ko muna. Alis ka mo doon lang. Ako yan ang makiling. Basta. Yan ang sabihin ko na nainig ko. Sunto ko. Bang! Ano? Pinanit. Grabe. Hindi, sabihin ko kayo ko. Nada ko kung dire-dire. Ganda. Good luck. Alam ko daw kayo ng hindi ko na lang. Patangani. Muna na dito. Wala. Pwede na po. Diba? Eh, magaling ba ako? May ano? Ano nga yun? Yak! Bubo! Yak! Champion. Ano? Dato sa open. Huwag yung ito. Wala na. Pinatulog lang.
Di ba ako mahal yun? Ako lagyo. Napang dalawa pag-aaral, magaling yan. Kung tubig na po ay ipon eh. Ang gawa nyo yung makalaban natin. Musik kayo, siguro yung mga pero gusto mo dahil. Nagkaroon na Pedro. Hindi mo lang. Pilat ko wala masuwa. Nakawata ka? Ah, Nakawata ka? Ano ba yan? Binayadan mo na ba? Uy! Magpapalit ang gold ko? Ha? Magpapalit. Ano yan? Napang na lang wool. Ako nga, tipis yung wool. Ako pa ito, nag-istin ko yan nakalimutan. Hindi pa dito 09053. Abnorate. Ano nga dito? Ano nga dito yung 09053? At nasawan. Ang power? Ano na, mag-isip yung no? Yun, yun. Uy, lalo ko! Kahit ko. Diba? Dahil yung kita sa baba. Nakakasakat lang kami ng mga tigil.
Hindi. Dre, no? Ilang ilimon mo. Ilang mo marayo. Ilang mo. Ilang mo. Okay dyan si ano? Somebody is Hinay mo naman. bigyan ka na. Bigyan na ng Umura. Malikat ako dyan. Sis. Umura. Tawag sa palibot. Uy! Ah. Ayup ka? Mapira. Hoy, parehas na kamuhan. Ako, kuwan. Kuwan. Umadong na ka dyan. Ipatuloy ko na yun. Pinapal ka po. Lagi ka dito. Ay, naman dala dito. Yung ano dito? Ano yung Leo, mag-paris ka to. Tawanan mo lang si Jiro ba? Hey, bawa
Buhay. Nabuhay yun. Hindi kang bitsin sa lang. Diba, nabuhay yun. Ngayon, nabubuhay na lang sa ano, niliwat na nalit yun. Ano? Kulit mo na ano. Basta sa napainitin ko niya tapos pwede ko siya sa gawin. Buhay na. Yan na. Yan eh. Alam mo sa phone, sa bulag. Ano si Jake? Hindi mo ba kayo magkakulang muna kayo? Ako lang ka Ano pang gamit mo, Dre? Sorry, kayo dito. Makusunod ang bawat ito. At ilit ka ka, nastig ko ka. Pabuhay ko na rin siya. Ano? Ano mo ka ba? Not or out.
Yun o yung cheese. Ba't pinakainis pala kang dati o? Ito. Ito na pala. Pwede mo manis pinagtira ko na. Tagtag mo lang ito may bisang.